Makta, etong si Kimbom si King eh. For sure. Oh, siya si King pare. Pero yun nga, on the side naman ng Evil Power Gaming, here we go. And of course, ladies and gentlemen, we have YZK, Zay, Mino, YH, and XQQ Powerhouse Mhm. ng China, isa sa pinakamatagal din na organizations in terms of achievements. They Yeah. have it all. They have it all for sure, pare. I mean, Evolution Power, I mean, sa may-ari pa lang, MZin, the legend of the game, already dito sa laruang ng Crossfire. And now, making his organization. And yun, nandito na tayo. Napadpad na tayo sa Yeah. Evolution Power. Mino, of course, estudyante dito ni MZin pagdating sa laruan. And, he's on the older side sa mga players natin dito. Pero, medyo masakit pa rin siya, that's for sure. I mean, lalo-lalo na, kumbaga kanina si Mino, nakasalubong natin. Kumbaga parang tahimik siya, no? Tahimik tao si Mino, pero sobrang ingay na whenever he's playing right now. I mean, once again, first runner-up sila pagdating sa CFPH ng kalaban nila dito ang KZ. Maganda yung run naman nila though, which is natalo nila ang Baisha 3-0, natalo nila ang All Gamers and 3-0. Then right after that, puntang Grand Finals, it's actually Evolution Power losing into the hands of King Zero. The first loss na nakuha nga nila, and they're gonna be up against, we have Team Falcons from Vietnam. And ayun na nga, Team Falcons from Vietnam. Honestly, very excited ako pagdating sa matchup na to. Kasi yung concept siguro ng Falcons is very similar dito sa SGJ, no? Na Yeah. inisip natin, paano kaya pag pumasok yung isa sa pinaka magaling na up-and-coming sniper dito sa first place team dito sa Pilipinas. And Yeah. ginawa nila yun mas maaga, pare. Nung 2024 Summer Championship pa lang, and that is the reason why kung bakit may trophy Yeah. ang Vietnam, dahil nga dun sa roster na yun. Granted, wala dito si Lucas. The four other players are Yeah. absolute monsters, no, pagdating sa kanilang laruan, especially pag naka-on na si Dola. Pag ito uminit si Dola, pare, nako po, magkaka-nightmare dito si Zay at si YH trying to deal with that guy. And syempre, andito rin, of course, si Shady, one of the most intimidating players na nakita nga natin dito on the side of Team Falcons, of course. I mean, nakita natin yung rise ng no, ng Team Falcons. Syempre, I mean, yes, back then, Cara House, from after that, yung Wolf Esports, and after nun, talaga nakakuha nga nila one of the largest and biggest nga na team worldwide, which is Team Falcons. At least, in terms of support, kuhang-kuha pa rin nila. Pero, onto the team stats around right now, we can see a lot of, siguro, better na data in terms of Team Falcons. But the problem is, yun yung stats nila, nasa Vietnam sila eh. Yeah, for sure. And I think yung pinaka-underrated na statistic dito ng Falcons is pagdating dun sa CFS 2024, Yeah. hindi sila natalo kahit ni isang beses sa overtime. Yeah. I mean, with that, at least in terms of longer gameplay, they're really trying na doon talaga sila namamayagpag on the side of Team Falcons. Pero pagdating naman dito sa Evolution Power Gaming, kumbaga, if ever do you want to get talaga really solid statistics pagdating dito, play in China. For sure. Andito yun eh. Dito Kung gusto yun mo talaga makita malalakas yung stats mo, sa China ka kasi lahat ng malakas nandito. For sure. I mean yung queuing pa lang dito, probably, para sa CF ranked is probably ridden, no, with really, really good players. Yung mga sniper na bago ka pa mag-peak, patay ka na agad, Oo. basically. So, gonna be very interesting to see, no, kung na fully na-embrace dito ng Falcons ang ating CF dito sa China. I think yung pinakamalaking tanong ko na lang siguro para dito sa Falcons is paano nga gagawa dito si Kimbam? Kasi Kimbam, Yeah. not gonna lie, practicing with Lucas with the entire year, oops, na-injure si Idol. Yeah. Biglang pumasok si Kimbam. How good will Falcons look Yeah. without their secondary entry, pare? Yeah, I mean, to the fact na syempre, di ba, hindi din naman talaga magagawa ng Team Falcons yung undefeated run nila kung wala rin si Lucas in the first place. To the fact, yes, Kimbom is just right here na 6-man nga, and dati naman talagang kasama rin siya sa first 5 roster. And of course, andito pa rin yung adjustment, syempre, adjustment phase. And for sure, nagawa nila nilang paraan. They have enough time for them to recover kung paano yung gagawin nga nila, to the fact na wala nga si Lucas ngayon. And now, Kimbom, that
dati, kasama siya sa first five, pero ngayon, yun nga, sub. At ngayon, babalik ulit siya na maglalaro ngayon sa tournament nga natin ngayon. I'm actually expecting a lot of, siguro, big plays coming in from Kimbam. And for sure naman, if ever the 6-man ka naman, di ba, hindi na mawawala yung tutok mo. Nandun pa rin, hindi ka naglalaro. But the skill is just there. For sure, for sure. I think yung magiging pinakamalaking problema dito ng Falcons is trying to control itong si YZK. Kung nanalo ang Evolution Power nung Grand Finals, si YZK Matic in Finals MVP, he was doing straight up magic, no? As the backup of the team. Imagine mo, papasok si Zay at si YH, 3v5, may kita mo na lang yung kill feed. YZK, YZK, YZK. He knows how to hold down them sites, pare. And siya rin din talaga, kumbaga, this is a great wall of YZK if ever nagagawin din na talagang babasagin nga ng Team Falcons nga dito. I mean, yes, in terms of stats, if ever gonna talk about yung mga past tournaments nga nila, no, CFPL, epitome of everything. Yun talaga yun. If ever gusto mong talagang, kumbaga, tutukan na tournament, CFPL, yun na yun. Sure. Pagkatapos nun, syempre, nandyan din ang CFVL kung saan malakas talaga ang Team Falcons. At ito nga rin yung mahirap no? If ever ikaw na yung pinakamalakas nga sa country mo, what's next after you? Kailangan mo maghanap ng ibang mas malakas, which is, makikita mo lang sila if ever punta ka sa mga ganitong klaseng competition. And it's a good thing as well na kayo yung mga talagang nagiging representative. So in terms of experience, this not something new for the side of Team Falcons. Every time na merong malaking tournament, Team Falcons is just right here. Pero on the side naman ng ating map ban, ating map picks right now, Mexico and Eagle Eye 2.0 is no more. Ooh. I'm not so sure dito sa ban dito ng Evolution Power, no? I mean, Mexico, granted, hindi talaga yan masyado nilalaro at all. So, I'm surprised na EP left out ang Kara out in the open, pare. Yung pinaka-best map dito ng Falcons. Maybe may game plan itong Evolution Power going into this veto na, okay, bukas yung Black Widow natin, pick na natin yan agad, map number 2. If magpipick nga dito yung Falcons, they're gonna go Ankara. Map number 3 is up in the air. Pero most likely, knowing itong Falcons, they do want that to go to compound. Which is not bad para dito sa Evolution Power. Pero depende talaga sa form nila as of today. Pero yung interesting nga dito, no, yung sniper ng Evolution Power na si XQQ. Hindi siya yung sniper na nakikita natin as per usual na si Xiao Xiao medyo laid back, si Yu medyo star player. This guy will be in your face 24/7. Kung may comparison ako, pare, para dito kay XQQ, si TS Tetsu, pare. Okay. Yung harap-harapan talaga, lalabanan ka at lalabanan hanggang manalo siya dun, pare. I mean, with that confidence already, I mean, to the fact na talagang isa sila sa pinakamalakas sa China, talaga mababackupan nga talaga ng skills nila yun. Pero I want to talk about the Black Widow muna na talagang kinuha nga ng Evolution Power Gaming. The last time na nilaro to ng Team Falcon was nung kalaban nila yung NT, which is naglaro nga kanina. 10-7 yung score. Not that na one-sided comparing to their Ankara na 10-2. Kasi ito this is the only time na talagang sobrang dikit nga nung laban nila on that playoffs run na 10-7. Yun na yun. Maximum na yun. Walang kumuha ng 10-8. Walang ganon. It's all about that 10-7. So siguro nakaisip dito Evolution Power Gaming, okay, umabot na ganito yung score nila. Siguro meron sila mga weaker moments in order for us to amplify our strategies in order for us to win this. So there's a reason din talaga kung bakit they actually picked this map right now, pero compound onto Falcons. Yeah, I'm actually surprised na ganito kaaga nilabas ng Falcons itong compound, no? Usually, pagdating sa map number 2, especially pagbukas yung Ankara dito, they want to pick that as much as possible. Pero pinan na agad ng Evolution Power itong Ankara, and Port's gonna be the ban para dito sa Falcons. And ayun nga, hindi ko talaga in-expect na lalabas sa map number 2 itong compound, considering yun nga, malakas naman yung Falcons sa compound, no? But it's not the Falcons map na pwede natin sabihin dito. And it's gonna be very interesting to see kung paano lalabas yung series na to, especially considering sub-base pa yung last map natin. Both of these teams, I wouldn't say barely play itong sub-base map natin, no? Pero it's not as often as yung mga players natin dito sa PH. Actually, good ban coming in from EP na talaga tinanggal nila yung one of the best maps din ng mga players nga ng Team Falcons right now. Pero compound kasi, pwede natin sabihin na for the side of EP, binaban din lagi yan ng Evolution Power Gaming. So sabi ng Falcons, if ever naging free itong compound, so just get it. I mean, at the end of the day, halos binaban din lagi ito ng EP. So why not get that? Siguro, there's a chance na malakas doon yung kalaban nga ng EP, or hindi ganun kalakasan ang compound din ng EP sa mga ibang teams na rin. So, if ever we have the chance, just go and get it. Yeah, I think as well na
yung China in general really struggles, no, pagdating nga dito sa mapa ng compound, Yeah. which I'm actually surprised about kasi, ayun nga, Baisha was the best compound team nung 2022-2023. But then, yun nga, no, Falcons picking up yung mapa natin na yun and they didn't Yeah. really have to face Baisha at all nung summer champs natin. And ayun nga, up until yung grand final and unfortunately, yun na nga yung nangyari doon. So, gonna be very interesting to see kung kaya nilang i-replicate yung Yeah. nangyari dun sa Vietnam na can Ice Cube be on tip-top shape pagdating sa kanyang sniper, can Dola go toe-to-toe with KZ at itong kay YH na kasama na dito si Kimbam without his partner in crime na si Lucas dito, no? Yeah. So, a lot rides on yung apat na players natin dito on how well Rambo can find opportunities sa kabilang side ng mapa kasi madami kang options na pwedeng gawin pagkasama mo si Rambo. Pwede siya mag-snipe considering siya yung dating sniper ng Cara House natin dito ngayon. Siya na yung lurk-ish ng team dito. So, gonna be very interesting to see kung paano nga lalabas sa series na to. Actually, pressure din kay Kimbam, no? Kung kaya rin niya makapag-keep up din sa mga ginawa nga ni Lucas back then, na to the fact na ngayon ulit maglalaro na nga siya. Pero if ever, this is gonna be a really tough one for the side of EP. Why? Kailangan, if ever you're from China, if ever you're actually playing in your soil, kailangan, if may laban kayo, you really need to win, of course. And the fact that you have this 2-win streak already, this is a game 1 and game number 2. And if you are a Chinese team, you really want to continue that streak. On towards yung kalaban mo nga dito, yung champion nga ng CFPL, and later on, yung KZ, kalaban pa nila, syempre, yung mga tropa nga natin papuntang UM. But right now, I mean, in terms of prediction dito, Sneaky, I mean, once again, this is a really tough one. It can be EP, it can be Falcon, but sa'yo ano? Feel ko Falcons do one to. Yeah. Not gonna lie. I mean, as much as I do believe in EP, man, big fan talaga dito ni SQQ, big fan dito ni YZK. I mean, it is winnable para dito sa Falcons, but at the same time, it really rides a lot on dito kay Zay at kay YH talaga kung lalabas ba talaga sila, kung magwawala ba sila dito sa map number 1 pa lang kasi nga, that's one of or two of your attackers very dependent, no, pagdating sa momentum, and pag hindi sila gumana, you're basically playing a 3v5 across the map and yung dalawa nyo nagpapa-impormasyon lang. You know what? This is actually a really good start already. I mean, upon checking the faces, yung mga players nga dito, lalo nga dun sa Falcons, Shady is smiling, lahat sila nag-enjoy lang. Andito sila, not just manalo. Andito sila for them to enjoy. And that is For sure. that is a huge part of them just trying to get onto this game right now if ever you really want to win, or probably just go to EWC. Of course, once again, if ever nanalo nga kayo dito, you will go straight sa Riyadh right after this. Oo nga. Yung play nasa labas na nag-aantay, yung panalo na lang ang kulang. Pero ito Falcons ka, di ba? Pero this game, I have a feeling talagang pupunta siya ng Game 3. Yeah. Ang hirap maniwala na hindi siya magi-Game 3. Feeling ko Game 3 talaga. Oo. I mean, imposible namang hindi tayo mapupunta sa... Hindi naman imposible. It's improbable na hindi tayo Unlikely. mapupunta sa map number 3 kasi, ayun nga, obviously, Compound not the best map para dito sa EP. And map number 1, I think okay lang naman to para sa Falcons. So, let's see, man. Let us see. Kung mapigilan nila si Zay at si YH pagdating dun sa mga LA push paloob ng TER, then that's already one part of the map unlocked para dito sa Falcons natin. But we're gonna have to wait and see, no? Kasi hindi pa talaga natin alam. I mean, malay mo si YZK magwala dito sa Black Widow, being the A anchor, SQQ. Alam mo na yan, laban kung laban, no? Pagdating sa sniper, hindi siya yung nag-hold ng angle masyado. Siya mismo yung naghahanap ng laban dito, and it's a perfect matchup against itong kay Ice Cube, who is parang Swiss Army knife pagdating sa sniper. Kaya niyang mag-entry, kaya niyang mag-anchor, kaya niyang mag-clutch, kaya niyang magbuhat as well. So there's a lot of things that Ice Cube can do. And feeling ko yung series na to is really a proving ground para kay SQQ na legit siya. Hindi lang fluke yung nangyari dun sa December. Like if ever na talaga, I mean, you have all these variations on what to do sa mga susunod yun ng games. It's gonna be really hard for your enemy to read kung ano ba yung next step na gagawin nga ng per team natin ngayon. Pero like what you've said though, I mean, at least itong mga capabilities, yung mga potential ng mga players na to, trying to live na talagang sila din talaga, of course, yung pinakamalakas ka sa China, pinakamatagal, kumbaga, one of the most solid teams comparing to the other teams as well. Makikita nga natin dito ngayon si EP. Pero syempre, Falcons, yun din naman iniisip nila eh. We are here
to conquer. We are here to stop the streak, the winning streak Mm. of EP right now. Pero realistically speaking, sa totoo lang, realistically speaking, if ever you're just comparing the stats, iba pa rin talaga yung stats ng CFPL comparing to CFVL, the first For place. sure. Kasi medyo skewed naman kasi, no? Yeah. Papunta sa Falcons kasi. Oo. Posible namang di maganda yung stats mo pag 13-1 tapos 3-0 lahat Yeah. dito sa playoff. So, parang grain of salt yung kailangan mong tignan, yung mga Oo. statistics dito ng CFBL. So, yun nga, no, mas accurate talaga yung eye test on Yeah. paano i-gauge yung level Oo. ng mga teams natin dito. Pero so far, sa nakita ko naman dun sa CFBL, I think they played fine. Well-oiled machine. A lot more clean kumpara sa last na Yeah. CFBL, which they placed second, no? Surprisingly na tinalo sila ng ranking dun sa I think that is leading into yung CFS 2024 na Grand Finals nga Yeah. natin. Unfortunately, ranking esports no last place Falcons nakaabot dun sa top 8. And ayun nga, I hope na there isn't a similar accident na mangyayari nga dun na oops, nagkamali tayo na malala, all of a sudden we are down, 6 points dito sa game natin. Yeah, pero kukunin ko yung sinabi mo for the side of EP na talagang if ever, lalong-lalo na sa side nga ng Falcons, the fact na sila yung pinakamalakas doon, dito mo talaga mag-gauge eh. Na yes, you have better stats. Pero what if nagharap na yung mga top 2 versus top 1? What's gonna happen now? And this is the proving ground for them, just to prove kung yung mga stats nyo ba is talagang kapani-paniwala if ever itapat na kayo sa iba pang mas malakas. I mean, yes, mas malakas, pwedeng same lang, pero yung kasi mahirap, no? I mean, it's gonna be really hard for you to play onto a tournament na ikaw na yung pinakamalakas, and what's next? Yun na nga, wala na, di ba? Kasi kayo na eh. The next step for you is just fly out of the country for you to take down yung mga other regions. And for the side of Falcon and EP, sinabi ko na ba yung prediction ko sino mananalo? Wala pa, di ba? Wala pa. Falcon ka, sa EP na lang ako. Yun, parang Pero, pantay. Game 3. Game 3. Pwedeng makuha ng EP yung first map, talo sila sa compound, Oo nga. then para sila sa last map. If ever, that is a winning condition. Pero yun nga, the map 1 is really crucial for the side of Falcons. If they really want to close this one 2-0, they need to win that map 1. Yeah, kailangan nila i-neutralize si YZK na maaga. I mean, Ice Cube, you're gonna have to activate super early dito sa game natin ng Black Widow. So, gonna be a lot on the minds dito ng mga Falcons players natin dito. And back to the point nga, no, na pag online, let's say hypothetically, online nga dito si Zay at si YH. Yeah. Especially itong si Zay, pag naka-on to main, grabe, parang cyborg eh. Yeah. Parang cyborg to mag-aim si Zay. I call him the cyborg on stream on purpose kasi ayun nga, ala robotic ang kanyang aim pag gumagana siya. Pero pag Yeah. hindi gumagana, parang naglalag siya pare eh. Pero ito I mean, if ever gonna compare the stats nga ng mga players nga natin ngayon, YZK with a killing potential of 1.32 sa side ng CFPL, that is huge. Ang laki nun. That's the best region pa, no? Oo. Sa lahat ng region dito pare. Yun na nga, if ever gonna compare that to Falcons, I mean what? Sige, si Dola, 1.37. Lahat sila laging positive yung KD nga nila. Pero, you are the strongest already. Like literally, the unstoppable team in Vietnam. And if ever nandito ko nga sa strongest region, which is China, to the fact na 1.32 yung KD mo, talagang daling ka sa ibang lugar, talaga magwawala ka. Would be interesting to see, no, itong Falcons na with itong si Kimbam, feeling ko they're playing without any pressure, no, considering meron silang, of course, meron sila, wala si Lucas, Yep. Let's just play here for fun. Yeah. And maybe yung... It is what it is. It is what it is. Tapos may onting yabang, pasok naman tayo sa EWC pag... kasi alam mo naman, mag-first place tayo ulit. Parang ganun na vibes, no? Yung parang wala masyadong pressure para sa Falcons sa mag-perform. Pero why not, right? Give us a good game, give us a good show dito sa Shanghai para dito sa crowd natin. Give him some heartbreak. Imposible namang napakapangit naman ng palabas kung walang twist, pare. Iba pa rin talaga, syempre, if ever nag-champion ka sa hindi mo bansa. Sa ibang region pa. Yun talaga yun eh. Kumbaga, ma-justify lahat ng stats mo if ever it's gonna be the same thing if naglaro ka na sa ibang region. So yun na yun. Pero yun na nga, at the end of the day, EP, being EP, and in terms naman sa lahat nga ng players ng EP, lahat sila ang tataas ng tiering. Lalong-lalo na, I mean, YZK, in terms of rating, the highest so far for a side nga dito ngayon sa CFPL with a rating of 9.2. Sino ang katapat niya? Si N9 pa ng Baisha game ng Baisha. So for the side of EP, kumbaga
sila talaga yung harang eh. Yeah. Malaking harang to, not just for Falcons, but for everyone here. I mean, once again, nag-grand final sila. Maganda yung playoff spot nila. Never silang natalo doon, syempre, except that grand finals onto that 3-2 score. Sa totoo lang, pwede kang manalo doon ng EP pa rin eh. Pero hindi, last 2 maps, doon lang sila natalo sa side ng KZ. For sure, for sure. And yun nga, feeling ko ready na yung mga players natin dito to get it started, no? Feeling ko larong-laro na yung mga to. For sure, who isn't, no? Sinong hindi naman gusto maglaro dito sa arena natin? Casters Granted, yeah, casters start the game. Pero granted, not much people in the crowd at the moment, no? Pero pagdating ng bukas, pare, Bukas, no? mapupuno itong stadium natin, Oo. pare. Bukas lalakasan nila yung aircon sigurado. Man. Oo Kasi nga. ngayon kasi malamig na eh, no? Mas lalakasan nga nila bukas. Pero yun nga, a big shout out to all the people tuning in right now. Hello nga po pala sa inyo. If ever meron kayong gusto ipabili, andyan si Sneaky. Wait. Pasabay daw, pasabay pare. Sagad na yung ali. Masarap ba yung ano? Masarap yung Shanghai? Oh, Oh, talaga. Na-enjoy mo? sobrang sarap ng Shanghai. I mean, Oo. yung una ko talagang tinignan dito Hindi yung is Shanghai na pagkain, yung lumpia bro. lumpia. Oh, yung lumpia. Lumpia ng Shanghai. Pretty good, man. Masarap talaga yung pag may OG na Shanghai, no? Oo. OG na Shanghai from the origin itself. Pero Oo. yung hinanap ko talaga dito sa Shanghai, pre, yung ano, yung soup dumplings talaga. Yung Xiaolongbao. Ah, yeah. Sobrang Oo, sarap. Xiaolongbao. Dito talaga yun eh. Dito talaga yun, the OG. Nakatry kami ng ganon, pero hindi siya Xiaolongbao. Iba siya. Medyo fried. Fried XLB. Oh, fried XLB, pero hindi rin XLB yung tawag. Iba rin. SLB pala yun. Oh, SLB. So yun, if ever na may nanonood sa amin from China, tumatanggap po kami ng XLB. Yo. If ever makahingi po kami, maraming salamat. Pero ito nga, I mean, magbalik lang ulit tayo dito sa dalawang teams na to. It's gonna be hard for Team Falcons if ever they're gonna be up against the former champion of CFS 2024 sa totoo lang. Pero syempre, pagdating dito ngayon sa stadium, walang malakas, walang mahina, pantay-pantay lang kayo. Whoever just plays better for the day, no? Yun talaga yung makakasagot sa tanong natin, who is gonna win dito sa ating series. Pressure is on para sa dalawang teams natin with their respective orgs watching dito sa tournament natin. See how far they can go. Obviously, may pressure para dito sa EP. The amount of fans na meron sila dito. I mean, Emzin owning your organization, being one of the greatest CF players of all times. And ayun nga, I mean, it's the pressure is on. And Falcons pa yung organization nyo. Kaya yung Vietnam, parang hindi kayo pwede maging mahina eh. Oh, hindi talaga. I mean, yun na nga yun, di ba? Buti na talaga nag-champion sila. Hindi na nga, nung if ever, not if ever, pero nung Wolf Empire nga sila, I mean, sobrang nag-perform na sila, at nung pagka-pick up nga sa kanilang Team Falcons, sila mo, ano nangyari? Perfect run. Really good run coming in from Team Falcons. Pero syempre, sa totoo lang, if ako ang Thunder Talk Gaming, pare, ang sarap sa feeling na matalo ang Team Falcons. The only team! Parang ano yung hate watch. Oh! Hater watch. The only team na nakatalo, pare, 2-0. Falcons who, sabi nila. Nandun sila sa bahay, no? Tinalo ko yan. Oo! Binata ko lang yan. Pirata, natalo ko yan eh. Alam mo yung literal na walang bawi. Hindi naman sila nagtapat eh. Pero at least sa Thunder Talk nakapasok sa playoffs. And sino yung nakatalo sa kanila? Siyempre, andyan na next up. And ano yung score nila? 3-1. Nilaglag ng Team Falcons sa next stop. And score 3-0. Bumaba sila for Thunder Talk. Natalo ng Thunder Talk Team Legacy. 3-0 yung score. Then natalo ng next up ang Thunder Talk with a 3-1 score. Kumbaga, nakaisa pa rin sila. Kumbaga, they still have this fire na rin sa Thunder Talk na to. And if ever na mapupunta ang Thunder Talk nga dito nga sa ganitong mga klaseng tournament, kumbaga, kabahan na yung iba eh. Very, very. Ano yung matchup natin na may UMKZ? I mean, Yeah. Kaya. Kaya yan. Kaya, that's for sure. Oo. Kaya yan. I mean, High hopes. KZ, no, granted na meron talagang thing, especially pag fresh ka galing sa CFPL, no? Yeah. Siyempre, sanay ka sa VIP weapons. Gonna be, yung muscle memory mo medyo magiging messed up kasi, Yeah. siyempre, iba yung barilan dito. It is Yup. CFS weapons only. That means AK, M4, M4. maybe the occasional SMG, pero for parang isang beses ko lang yata nakita yung SMG na lumabas sa kahit anong CF na event, which was coincidentally nasa Pilipinas. And yun nga, shoutout kay Kim. Pero na pero lumabas sa totoo ng lang, MP5. I mean, iba rin yun eh. Iba rin yung feeling kasi at the same time, pati yung maps,
Iba rin, right? So they have their own maps pagpunta nga sa CFPL and iba rin dito if ever napunta ka nga sa CFS Leagues. Pero if ever doon, 2-0. Ubek Mania ka mananalo. Walang For sure. kabayas-bayas. I have a feeling na ganoon na nga. For sure, ikaw rin, Sneaky. For sure, 2-0 yan, man. I mean, Oo. as much as I love itong KZ, man, big fan of how, feeling ko talaga Ubek Maniac, maybe we'll just run them over dito, pare. Grabe, no? Pag tayo nagkakast, talagang ano yun. No? Meron tayong mga inaayos. Sabi pang inaayos, guys. marami pang inaayos. Yun nga, pinapalitan lang yung PC dito, unfortunately. Naglalatag lang kami ng kable, mga tol. Oo nga. Tutulong na kami mamaya. Wala daw net yung isa min, walang net daw. Wala, yun hindi ko alam. Totoo ba yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam yan. Pero yun, May tumatakbo na ng LAN cable, min. Tumatakbo na ako. oh, isaksak nila tong RJ45. Yung RJ45, pre. Tapos ano pa eh, no? May nagkikrimp sa Oh, stage. tinatanggal-tanggal para magkasya yung RJ45. Pero Parang yun, na-trigger natin yung mga mga IT dyan. mga IT dyan, yung mga nagumagawa ng LAN Oo. cable para sa kanilang Okay, magalala. Ano naman to? Diskless. diskless. Ayun, nakita ko nagsimula na. Ayan na. Nagda-Jayo, nagle-let's go. Na dito yung mga Yeah. teams natin. So, finally, we will get to start itong map number 1 natin, which is gonna be EP's pick, Black Widow. Laging Black Widow atin nakikita nga mapa nga if ever nagkakas tayo ngayon sa araw na to. Pero once again, this is actually China versus Vietnam. The top 2 of China versus the top 1 of Vietnam. Evolution Power versus Team Falcon. The problem for Team Falcons, yes, wala din sa Lucas. Kim Bok will step in. Back then, kasama siya sa first 5. Pero yun yan, pumasok si Lucas dito. Pumunta siya sa sub. And right now, he's gonna play again. What would be the result na yung 6-man nyo for so long hindi naglaro is maglalaro na ulit ngayon dito, Sneaky. Here we go. Let us see, Falcons magsisimula dito sa PL side, Evolution Power dito naman sa ating GR. Gonna be very interesting start, EP. Not really known para sa kanilang depensa, more of a attacker-sided team. So let us see kung kaya nilang ulitin yun from Vietnam up until dito sa ACL. Pero tamang kalma lang. Ayun lang, nagtataas na ng kamay dun si Rambo. That is not looking good, pare. Boss? Boss, balita. Boss yung screen ko, boss? Oo, boss, balita. Antay na lang ulit natin yan. Ayan, mag-uusap-usap muna ata sila, mga tropa. Pero ang importante, itong sila is ready na. Pero nagkakataas na sila ng kamay, ha. So, feeling ko may mangyayari, ha. Hindi ko lang sure kasi yung iba hindi rin gumagalaw, di ba? Posible namang nag-hepe puri sila dyan. Oo, di ba? Hindi posible naman yun. Wala naman dyan si Kuya Will. Oo nga. Oo. Nandun sa Sangkara eh. Oo, si Kuya Bill nagkakast. Ayun lang. Di medyo antayan portion na lang ulit tayo, di ba? Usap-usap lang. Pause muna tayo. Pag-usapan natin yung mga dapat pag-usapan. Meron pa kayong gustong ipapa-shoutout dyan? If ever meron, di sige. Hindi kami nagbabasa ng comments. Maghuhula na lang kami ng comment. Oy, Idol Sneaky, pa-shoutout daw. Ito si George. Grabe, shoutout sa'yo, George. Sino man yun? Game na ba ulit? Game na ba ulit? I'm not sure. Tignan nga Yeah. natin sa stage. Yan. Ito yung maganda, di ba? I mean, of course, being here, live, watching them play, hearing all the voices ng mga supporters nga nila dito, it's huge already. Nakasarap sa feeling na makita nga sila kung paano maglaro, paano sumuporta yung mga tropa nga natin dito sa China. Yun nga. Si YH, sinecheck namin kung may 8K ba dito sa base. Ayun na nga, nakuha na si Ice Cube dito. Oh, YH is taking down everyone nga dito sa side nga ng Team Falcons. Pero of course, we really need to confirm if ever talagang G talaga to. Pero mukhang hindi naman ata, Sneaky. Gusto ko yung nag-cheer yung crap. Pang-10 na daw niya. Lokal na nga siya dito, pre. Lokal na nga siya dito, pare. Tignan nga natin. Nice katol. Feeling ko, di ba, 2018 CFGI sila nanalo. So, medyo matagal-tagal na rin, no? Medyo matagal-tagal Nung na rin. kailan lang? 9 years ago. Hindi. Sorry, joke lang. Sabi mo nung kailan No, lang. 7 years. Kailan lang? Lapit lang yun. 7 years ago lang yun eh. 7 years ago, ano ba ginagawa ko? Ano ba ginagawa ko? 7 years ago, nasa school pa ako. Nasa school ka pa nun? College pa ako. 7 years ago, nagkakasta pala ako nun. Oy, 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 oy. Bata pa ako nun. Bata ka pa nun. Oo, bata pa ako nun. Nanonood pa tayo kay Kuya Aris, no, na Oo. maglaro. Pero, yeah, on to the side naman ngayon, syempre. Tech pause muna tayo, of course. Ayun. Ayan, peripheral malfunction. May problema ang kanyang ano.
Hindi pala nanalo. Pero ang taas ng placing pala ni Boss Aris, no? Nung pumunta ka dito sa Shanghai. Tagal na nun pre. Season 2. 2 ng CFS pre. Kaka 20th anniversary lang natin nung... Na maging CF Pro. Pare, dito kay Shady. Oo nga. Parang kumbaga, si Shady pa nagsalita, alam mo yung makikinig ka? Minsan lang umiti yan. Oh, kanina ngumiti pare. Rare sight yun. Oo, yun na nga. At least kita ko na yung ano. Oo. Iba kasi yung pagkaseryoso ni Shady. May aura kasi yan si Shady pag locked in na Totoo talaga yun, sa laruan, oo. pare. Nakikita mo talaga Mata pa lang seryoso. alam mo yun. Talagang matatakot ka na eh. Tantalizing. Tantalizing. Tantalizing is crazy. Oy. Yan na nga guys, tamang antay lang of course. It is just a peripheral malfunction. Ang akong mouse ay hindi gumagana unfortunately, sabi daw ng isang player. And is what it is. Pero yun na naman, yung mga refs natin are hard at work sa pag-ayos naman ng ating peripherals dito. Of course, knowing itong mouse, seeing Mouse yung mouse dito ng Falcons, kailangan pa i-set up sa software yan pa. Oo. Siyempre yung mga DPI nga natin. Siyempre. DPI, tapos yung 4K hertz lang. Okay. Okay lang yan guys. Ito yung mga bagay na hindi nakikita. So, andito kami para ilahad kung ano ba yung mga nakikita namin sa nakikita nyo. Maraming tao napupuno siguro sa buong stage, sa buong venue. Ano ba to? 30? 20? Bukas yung marami. Dami yan tomorrow for sure. Especially pag, siyempre, pasok yung Baisha Gaming. Nako, madami talaga yan, pare. Nako. I mean, biggest fan base sa lahat ng CF dito sa China. So, not gonna be surprised if this stadium is filled to the brim with black and blue pa rin. Not the caster, pero yung kulay. Shouts nga pala kay Nico. Realistically speaking, if ever, sino sa tingin mo mag-grand finals dito? Ano ba yung semifinal dun sa taas? 80 by. Grabe yung semifinals, no? 80 by siya. Parang CFPL lang eh. Alam mo yun? Parang 2022 ulit at the peak. At the 10th anniversary. Sa China, ang saya dito sa Shanghai, na totoo lang. I mean, syempre ikaw, nanggaling ka na dito ng ilang beses. Kamusta naman yung una? Para saan? Yung unang trip, medyo excited pa ako. Alam mo yung, yung first time flying papunta dito sa China. And ayun nga, after day 10, medyo na ako. Ilang araw ka nun? I think 2 weeks yata ako nandito. Pero parang day 10 na ako, parang na-miss mo na yung gusto ko na ng adobo. Na-homesick ka bigla. Na-homesick ako kasi, ang tawag dito, English ako ng English buong araw. Tapos yung makausap ko lang talaga dun na straight up Tagalog is yung mga teams na lumipad kasama ako pare. So, kumaga feels like home na yun. Feels like home na yun. Tapos pag uwi mo dito, adobo agad no? Yun nga. Huwag kayo magtataka kung bakit madalas kausap ko si Tanks dun nung... I have a feeling na parang nakaayos na ata nila. Kumbaga, ano lang yun, feeling lang yun. Pero sana, actually meron pa rin mga dumarating dito sa stadium natin kasi ilang games na lang ba? Dalawa pa. Oo, kasi sa totoo lang, if ever dire-diretso natin to, feeling ko, nasa game 2 na tayo eh. Game 2 na tayo. Hindi natin sasabihin kung sino kasi don't wanna curse any of the teams. Not yet. It can be Falcons, can be EP as well. Not yet. Save na natin yung curse para sa last na series ba? Sim na, of course, syempre, natin Pilipino mananalo. Pero, if ever gonna ask you guys, drop na yan sa ating comment section kung sino pwedeng manalo nga dito once again. We have EP from China, Vietnam naman ang Falcons. Lalong-lalo na, if ever na nasa Vietnam kayo, balita ko, ang sarap daw ng kape dyan. Sobrang tapang. Sobrang tapang, sobrang sarap ng kape. As in, like, yung... Yan ang nakakatakot pag si Shady ay nagalit. Parang ayokong galitin si Shady. Tingnan mo to, nagpapalit lang ng skin. Boss, may VIP ka ba dyan, boss? Ang pinaka-favorite ko na VIP is, actually marami akong ginagamit. Shoutouts nga pala sa tropa kong itatago ko na lang sa pangalan na Jessan. Grabe naman tago yan.
Ay. To be fair, yung favorite ko talaga na VIP, sa lahat ng VIP, bar none talaga. Car 98K Satellite, never lost. First place talaga. Wala makakatalo sa Yeah. Car 98K Satellite. Close second siguro yung M200 JTAC na dami kasi maganda na Ito JTAC. nakalimutan ko kasi ko ng pangalan pero paborito ko yung yung AK na skin na third person yung barrel. Yung Yung mini. hawak-hawak niyang Yung ganun. mini, oo. Tapos pa nag-reload, bibigyan siya ng maliit na Meron din nun, M4 pare, meron Oo. din siya nun. Tapos yung yung pusa. Mm, Yan. yung po sa M4, pampaasar yun sa rank match eh. Tapos yung melee ko. Yun! Ayun! Yun! Yo! Nagsimula na. Okay, bye-bye chat. Here we go, ladies and gentlemen. Once again, we have Team Falcons from Vietnam. The top one, kinaban nga nila ang Evolution Power, of course, all the way from China. First one coming in from XQQ. Sneaky Ice Cube, patay na! Nako po. Ito na nga yung hinahanap natin na matchup dito. LA, tapatan between yung snipers. XQQ 1-0 ang head-to-head natin dito, which we need to keep up on, pare. Kailangan natin i-keep track yung head-to-head ng dalawang snipers natin kung sino nga ang panalo doon. Pero Falcons, obviously, LA control foiled. Titignan nila dito yung B-side. Once again, Black Widow, compound, and papuntang sub-base, ang pinakahuling mapa nga natin. Pero ang tanong, paano ba mapupunta sa Falcons itong compound, which is like what you've said, Sneaky, na talagang, if ever, na makuha to ng EP, hindi Falcons talaga Kumbaga, if ever nasa China ka, yung compound, bigay mo na sa kalaban mong taga-ibang bansa For sure. Especially EP, no? Their inexperience pagdating sa mapa ng compound can definitely catch them off guard. Pero knowing itong EP, siguro pin-practice naman nila. You always have to practice yung mga weaker maps nyo dito sa map pool. Di naman pwedeng or maiwas naman yan. Unless, of course, yung usapan Mexico din, ayun nga, it's gonna get banned anyway. So, wala namang point. And right at the moment, mukhang A din talaga ang gusto nga nilang puntahan mga tropa. Pero yun nga, meron pa tayong mid-control na ginagawa din ng mga players nga dito ng Falcon. And that is Kimbo falling down to the hands of YH. Pero yung aggression, mukhang A talaga ang gusto nila. But now, Zay as well, catching one. Rambo falling down. Dola and Shady ang natira dito. Mga tropa, Pino nandiyan na, nagpakita. Biglang nakuha agad ni Mino. 5 versus 1. Shady. Si El Capitan, 1v5. This is gonna be difficult. Oh. First one for the captain, pero spotted agad ni YH galing dito sa House B. 1-0 para sa Evolution Power. First round goes in their way. Ice Cube obviously losing yung long fight natin. Not the best start dito sa game, especially considering kung gusto mo kumuha ng A-site, kailangan nyo rin dumaan dito sa LA. Hindi nyo pwede ibigay yan basta-basta. Pero ngayon, let's see what the default looks like para dito sa Falcons. Tamang 3-2 lang. May kasama na nga. Ice Cube lumipat, pare. Pero si XQQ pa rin yung napatay niya. Oo, kumbaga, bawian lang silang dalawa. Pero saan yan? Overgang si Shady dito. All the way from LA. Bumabawi pa rin siya ng isa. And a 1-to-1 trade together with Zay. Pero ito na. Pwede ito a 3 versus 4 already. This is a match na ginagawa nga ni Rambo dito. At least, yung itinitisi na babato na nga nila. The flash has been connected. It has been sent on to Zay. Pero kailangan niya mag-move away. Yup. Yung pa naman yung favorite position ni Zay dito sa mapa ng Black Widow, which is that terrace position kasi pwede mong itago yung ulo mo with the press of crouch. So, nice na, napatanggal siya dun sa lokasyon na yun. Really don't want to make a highlight play para dito sa EP. Now, Falcons, medyo slow ang push nga nila dito. Pero it's all about the tempo play na pwede nga nilang simulan nga if ever they really want to win this. I mean, for the side of EP, paano rin nila mapapatanggal yung momentum na binibuild nga ng Falcons slowly and surely. Pero ito, sa side nga ng Team Falcons, kumbaga, matinding contact play to. Tahimik lang sila lahat and just waiting for the perfect opportunity for them na talagang sisilip nga rin talaga dito yung EP. Pero if ever Falcons actually try to play safe, EP is doing that as well. Yeah, for sure. I mean, classic Vietnamese macro ang nakikita natin dito. Kumbaga, pwede mong sabihin dito sa mga Vietnamese teams natin, tahimik lang sa umpisa, pero pag tinapon na ang mga grenade, may mga lumilipad na flashman, mag-iingay na yung mga yan. I mean, for sure, the fact na kung ano yung nakita natin kanina, it's actually the same thing na nangyayari. Like, 1 minute nang ganito yung position nga nila. Pero yun nga lang, there's actually the aggression, the utility dump na ginagawa din ng Team Falcons all the way from mid. And it's gonna be A again. Well, mag-isip lang naman to if ever naka-pick off nga yung isang player nga dito ng Team Falcons na si Rambo. Siya rin yung matinding factor dito if kaya ba talaga makapasok nga nila.
Yep, kailangan nila patayin si YCK dito. YCK getting the first one dito kay Kimbam. Could get the second pero nakita na nga si Nidola dito sa truck. And 14 seconds left. Plenty of time para kumuha ng C4. Mino spotted sa baba. At mamamatay na nga siya dito. Hindi napapalayo ng Falcons. 1-1 ang score natin dito. Sobrang dikit lang ng laruan na itong dalawang teams na to. Pero if ever compare mo yung playstyle nga ng Team Falcons dun sa playstyle na kinasga natin dun sa Arcila. Arcila versus Baisha, this is actually kind of slower. Yes, slower, pero safer yung movements nila. For sure. Can't blame them nun. Kailangan talaga respetuhin yung Black Widow ng Evolution Power, especially considering yung position ni YH. Pero Dola expecting na may lalabas dun sa terrace at mapapabalik dito si XQQ, si A-Site. And YZK, kailangan na rin bumalik dito sa A-Site, man. Kailangan may kasama dito si XQQ. Granted, hindi ganun kabilis si YZK, men, pero napaka-accurate ng sniper niya. I mean, that one kill coming in from Falcon, at least si YG rin nawala. Kumbaga, yung Great Wall dito ng EP, medyo napapahina pa ng Falcons bigla nga dito. And I really like the thing na ginagawa nga ni Shady, no? Kumbaga, expect the unexpected. Ang gagawin dito magtatago. And if ever meron ng tao dito na mamatay man si Ice Cube, bigla siya magpapakita for that bait and switch. But right now, for the side of XQQ, all you need to do is wait for their aggression. Pero for sure, lalabas to. Kailan pa? Siguro mga 40 seconds pa. Gahanap pa siguro ng outlier itong Falcons. Maybe expecting na may mag-risky play galing sa Evolution Power to try and get the numbers back. Pero considering Black Widow yung map natin dito, you can kind of control both sides ng mapa natin from either side, no? I mean, kita yung LA slope galing dun sa B-door. So, ang daming options para sa depensa dito ng Evolution Power. And this is actually Falcons again. I mean, of course, pickoffs. And we're actually trying to expect na ito lang din na makikita nga natin sa entirety ng game nga nila. Then playing safe, then trying to pick off just one player, then dire-diretso na sila. Pero on to the side of YH, push and pull lang yung gagawin nga nila dito. The damage has been done. YZK tagged, Shady as well. Mino, at least, hindi naman siya super low, pero yun nga lang, syempre, yung damage pa rin talaga yung kailangan din natin i-consider. And B-site ata. Bit of B-side joust na nangyayari dito. XQQ spotted sa short. Mino, good headshot dito kay Rambo. Pero si Kimbam, mapapabalik nga dito. Good shot galing kay Zay. And he finally goes down. Mino trying to run his way back. Pabalik nga dito ng B-side. XQQ spotted. Pero napatay na pa rin si Kimbam with a gold from that far. How did that happen? YZK with his own gold. Nakita pa nga ng isa. YZK spotted. Known pa dito si XQQ. Nakakross si Dola somehow. 4, 3, 2, no time para mag-plant ng C4. Yeah. I mean, that's a 2v1, yes. Pero yun nga lang, it's all about the time. The timing na talagang kailangan nga na makapasok dito. The amount of delay na ginawa nga dito ng EP make it a harder time sa side ng Falcons for them to get that C4 done. But at least onto these games, onto these players, kumbaga, inuubos ng Falcons ang pasensya ng EP. Pero in terms of patience, wala din naman gagawin ng EP, kundi antay lang talaga yung Falcons na makapasok ka ng site. Pero mukhang magbabago ata yun because as you can see, we have Mino together with YH trying to get that deep na information na mahuli nga din talaga niya and makatch yung mga players ng Falcons off guard. And medyo siguro ginugulat na ng EP ang Falcons na nandito na pala sila. Yeah, for sure. And napansin mo, interchangeable dito yung roles ni Zay at ni YH. Obviously, pwedeng sabayan ni YH itong si Mino to try and get itong B Waters control. Pero at the same time, Zay can also do the exact same thing, no? So parang meron kang dalawang options kung kayo yung EP dito kung sino gusto mo maging forward player para sa team mo. Pero Evolution Power, interestingly enough, nakastack sila dito sa A-site and dahil nga sa ingay dito sa LA, that could be the right choice. Problema nga lang, maluloko ba sila ng utility ng mga B players natin dito? Pero yun na, kailangan natin simulan to. Kailangan rin makapasok ngayon. And now, the utility dump na ginagawa rin ng Falcons dito, all the way from A, talagang they're really trying na malure out yung ibang players dito ng EP para sumili, para magpakita, para makuha nga nila isa-isa. Pero there's a siguro distraction play na ginagawa nga ang Falcons dito all the way to B. I mean, sino ba nandiyan? Andiyan si Rambo, andiyan si Kimbom. So, kumbaga, nagbabody system lang sila. Nilulure out nila yung mga players na to na pumunta ng B, tapos lipat naman sa A, or probably they're gonna do yung the other way around as well. Pinaka main objective nila
from that fake is to try and remove itong si YZK galing dito sa A-side considering he's the biggest problem pagdating sa mga pushes dito ng Falcons. YZK, speaking of the devil, pare, gonna be jousting dito sa mid. Mag-isa lang siya with the sniper. Let's see if he can hit it just in time. Does get itong si Kimbam at nakaalis pa dito sa window. And XQQ nakaisa pa nga dito kay Dola. Tatlo na lang natitira para dito sa Falcons. Rambo, nakita na si XQQ. And it's a 4 versus 3, pare. I mean, this is really hard for the side of Falcons. I mean, look at that. Ice Cube, the only man remaining right now in a 1v4. I mean, yes, papakita ka kayo, but it's just Zay and YZK making that kills, making that wins for the side of EP. At yun na nga, no? I mean, yung timing, the amount of time and the amount of delay na ginagawa rin talaga dito ng EP, hindi talaga sila nakakapasok ng site. So might as well try to go on, dire-diretso lang. And if ever talagang makakuha nga ng puntos dito, malay mo pwede pa. Just like the thing na ginagawa nila ngayon. Oh, good flash to get that bridge control para dito sa Evolution Power. At si YH dire-diretso lang kasama niya na ang kanyang homie na si Zay. At si Zay medyo mainit na rin ng cyborg ng EP. Gusto niya rin makahanap ng isa dito pero mapapabalik ang Falcons. Ice Cube nakita si YH, XQQ nakabawi ng isa. Pero 2 versus 4, Mino, 1 HP na lang pero apat pa sila dito, pare. Yun nga, napakadami pa mga tropa, 4v2. And for the side naman ngayon ng Team Falcons, kumbaga, siguro sneaky pwede nating sabihin na sobrang naging predictable ng movements nila. Kasi miski tayo, parang alam natin kung anong gagawin nila next eh. Yun na yun eh. And they just did that. But for the side of Team Falcons, I mean, this is a recovery stage na kailangan din nila makonquer. I mean, if ever panalo dito, 4-1 already. Team Falcons, when was the last time na nakascore sila? That was round 2. But right now, for the side of EP, if ever they really want to win this, doon sa mapang pinili mo, you really need to take down the players of EP one by one. But to make that a 2v2, oh no, kumakambak ata ang Team Falcons. And another one coming in from Ice Cube. Ice cold kills. Nagala dito sa Team Falcons player na to. Yun na nga yung sinasabi ko, Ice Cube, the Swiss Army knife dito ng Falcons. Kaya niya gawin lahat gamit ng kanyang sniper. Clutch, makakuha ng mga kills, maka-reduce lang ng numbers. In Ice Cube, ito yung ini-expect natin galing sa Star Sniper ng Falcons. Pag mukha nang matatalo ang sitwasyon para sa kanila dito, Ice Cube bails them out every single time. Pero ang ganda ng posisyon dito ni Mino, nakaupo lang dito sa long box or sa ramp box. Pag mahanap si Shady, pero siya pala yung nahanap ni Shady doon. That's a 2 versus 4, pare. At nagulat din talaga tayo doon sa mga nakita nga natin. Pero syempre, pagdating nga dito ngayon sa Evo Power, I mean, at least, yes, panalo yung Team Falcons. Pero yun na nga, nahuli pa rin sila onto that 2v4. It's a good thing. The Team Falcons really used their time out in order for them na makapag-usap-usap. But at the same time, sa side ng EP, yun din yung ginagawa nga nila. So in terms naman of trying to switch up everything for them to win, this is time for them to do so. Yeah, exactly as expected, no? Para dito sa Falcons, one of the few teams na can actually compete directly against yung mga Chinese teams natin dito sa ating competition. And the fact na wala pa dito si Lucas, hindi pa to yung final form ng Falcons, no? I really hope na meron parang wrestling entrance siguro si Lucas as he comes back. Tapos all of a sudden, Falcons maybe, just maybe in the finals, pare, can get something going. Pero titignan natin. I mean, Falcons looking really good past 2 rounds, pero realistically, EP pa rin yung may lead dito sa game natin. Yeah, panoorin natin to. We're gonna get to see if ever magkakaroon ulit tayo ng isang peripheral malfunction. Wag! Wag naman! Wag naman, boss! Nasimulan nyo na eh! Nag 5 rounds na kayo, nasa 6 rounds na tayo eh. Ituloy-tuloy nyo na to. Pero ayun, if ever, for Team Falcons, if ever you're gonna actually try to convert this time out onto a win, at least, goods na yun. Masaya na yun. I mean, dito sa ACL, anything can happen. Pero ito na. Oh, no. Ay, pero nagsa-start na yung game. Oo, nagre-resume na. Hindi, nagre-reconnect na. Reconnect na. Pero interestingly enough, no, ang ganda ng macro na ginawa doon ng Falcons in that last round. I think doing a fake dito sa B side to try and remove itong si YZK dito sa A side and put him in a very bad position. You know, it really is a thing na yung mga ginagawa ng mga Vietnamese teams na dami nilang ginagawang mga fake plays. You know, maluloko ka talaga at the end of the day kung ganun. And I mean, removing itong si YZK sa A side, that's saving you a highlight play, no? Kinabukasan pare, kasi usually pag pinabayaan mo na si YZK sa metal box and or dito sa train,
I mean, the 4K is coming eventually dun, pare. Pero pagdating nga dito ngayon sa Team Falcons, no, the fact that they've been doing this for how many rounds already? Na ganun na din talaga. Nabasa na rin silang doon nga ng EP. Pero if ever na manalo dito ang EP, makakatanggap ang mga players natin ng Team Falcons ng isang loss na medyo matagal na rin nilang hindi nararanasan, nararamdaman. Like sinasabi nga namin yun, this is actually the epitome of crossfire. Dito ngayon sa China. If ever malakas kayo sa bansa nyo, pumunta kayo sa ibang bansa, show me what you got. Then after nun, Gina. Pero mga tol, ito na naman. Nakangiti si Shady eh, parang alam mo yung ngiti na naaasar na siya. Pinag-usapan pa naman namin ni Sticky. Uy, last cast natin to sa araw na to, pare. Oo nga, araw na to. Right after this, Kita bukas. ayun nga, we are gonna Same be- time tayo tomorrow, no? Same time, pero dalawang series na lang. Best of 2, best of 3 tayo tomorrow. So it's a lot Tatlong more. series yun, basically. Tatlong series tat- bukas, pero ikakas natin dalawa. Ay, hindi. Dalawang series lang. Tatlo. Mga tatlo. Semis. Tapos grand Semis? finals. Nga pala, dire-diretso yung schedule, Oo. no? Oh my God. Parang sumakit yung ulo ko bigla, men. Teka Oh, lang. tatlong series bukas, kapatid. Ay. Oh. Okay, matutulog ako maaga mamaya. That's for Oh, sure. ayan. Uy. Sarap matulog mamaya, lalo na pag natapos to. Mm. Pero, yun nga. Pero manonood pa tayo Gina sa ba? break room, of course, ng Gina ba? ating UM. Sigaw ka, no? Gina ba? Tol, G na ba? Gina ba, pre? Game na ba? Game na ba, Dola? Ayan na. Mukhang handa na ata sila. Game na ba, Alod? Tanong natin si Obmar. Si Obmar. Ay. Grabe, no? Pag pinag-ikot mo pala yung pangalan ni YZK, pwede maging ZYK pa rin. Nako po. Ayun, kilala natin yan. Kilala natin Tago yan. na lang Nako natin po. yan sa pangalang Aljon. Yun na nga. Aljon, 24 years young. Pag di ko sinabi yun, naawain niya ako. Bata yun si Aljon. Atabs yun. Oo. 1999 yun, pare. Oh, man. Ano ka ba? Si Aljon, Gen Z yun eh. Gen Z yun, men. Nako po. Sana po yun nagsasahur. That's for sure. Kay Aljon po namin natutunan yung mga ganun. Oo. Maraming salamat sa aming guro. Sila Krokodilo. Yung mga tawag doon, mga skibidi. Ay. Kumusta na kaya si tropang Aldo, no? New organization, pare. New team. Yun Yeah. nga, Makta to Exe, pare, with two Ayun! young players. Pero yun nga, mamaya na yung usapan ni Aljon, pare. Mamaya ka na, Aljon. Kanina ka pa eh. Pero yun na nga, Falcons versus Evolution Power. Finally, back in the game. Grabe yung podcast namin ni Sneaky ah. Mabot na kay Aljon, pare. Oo. Alam niyo ba guys? Na ito na yung mga, kumbaga, if ever nagbabala kaming gumawa ng podcast, ito na yung episode 1 eh. Pag-combine nyo na lang yung dalawang tech posts back-to-back. Oh, yun Isang yung oras episode na 1 yun. and 2. Yun yun. Uy. Oy, medyo slow post again coming in from Team Falcons right now. Walang Well, lumaban, ha? Yun nga eh. Yun, di ba? I mean, kanina, EP, lumaban sila, yes, with aggression nga nila pinakita nga dito sa B. But right now, it's just lahat ng EP. Just waiting patiently if ever meron ba mag-push ito sa long A. Gusto yata nila i-keep yung presence dito ni YZK as much as possible. Pero ang ganda ng position dito ni YH. Oh my God. CB occupied Rambo. Oh no! Kita si Rambo. Kita yung nade. Check yan ni YH. Pero execute nakadalawa na agad dito sa A side. YH getting itong si Rambo dito sa mid. Ice Cube last two left alive. Kasama niya si Kim Bomb. Pero mamamatay na rin siya. And that is it for that round. A quick one for the road para dito sa EP. I mean, it took them how many seconds to do that? Mas matagal pa yung pre-round compare dun sa laban nga na nakita nga natin kanina. And basang-basa na nga rin natin yung position nga ni YH. I mean, yes, Rambo is there. Pero kita rin ni YH na nagbato siya ng baril eh. Ng bomba rather. And with that utility na binoto nga dito, that is a go signal for him to push and for him to take down that player already. At yun nangyayari nga sa ilong dito, it's just that casualty. Lahat ng pumasok, wala man lang nakapasok dun mismo sa site.
Great, Tignan mo naman yung great wall, sasalo. pare. Tignan mo naman yung sasalo sa'yo, pare. YZK at XQQ, pili ka na lang kung kanino ka mamamatay, pare. Oo. Choose your poison, man. Choose your poison indeed. Double sniper on A side. Definitely madalas yun nangyayari. Pero hindi ko in-expect na may third player na nandun. Tatlo sila, no? Tatlo sila dun, pare. Yung Ito ulit. pangatlo nanood. Ito ulit. Yan na, tatlo ulit sila. Tatlo ulit sila. Ganun lang yun, man. I mean, if it works, Kada ng ano, no? yun na yun. Uy, malapit ka na doon. Ice Cube, malapit na siya matunaw. Oo, nag-miss yung shot. Yung mga unlikely to see na shots na nakita ka natin. Ito ka saan ngayon ng EP. Alam mo ang tawag doon? Pare, warning shot yun. Warning shot yun. Knowing si XQQ, hahabulin yan. Oo, warning shot yun. Pero we're gonna get to see if ever talaga hahabulin ba ng XQQ. Pero sabi ata ng EP, wag mo habulin yan, pare. Diyan ka lang. Si Mino, no? Op, Oh, op, op. op. Wag mo nang Huwag palakin. kang maulit. Diyan ka lang sa B-house, pre. Oo. Outpost. Hanggang dyan ka lang. Papaluin kita. Subukan mo. Pero utility play already here on B. Ito na, bombarding XQQ together with Zay. But the entry is here, Sneaky. Ayun na nga, metal box gonna be occupied galing dito kay Zay. Rambo, nakuha na nga si Zay dito. XQQ with the refrag. Pero XQQ half HP. Napatay pa nga siya dito sa kabaong. YZK trying to get a kill going pero wala silang presence dito sa B-site. Kundi dito sa door. Kailangan pilitin ni Mino. Na pumasok pero meron din tao na nanggagaling sa likod na pangalan niya ay YH. HP has to be down. Pero may nanonood. Dola. Malapit na ma-aksidente pero known entity si YH. 1 HP na lang. Mukhang imposible ang retake na to. Medyo mahirap nga ito because of that utility play na pinapakita rin dito ngayon ng EB together with Falcons as well. But now Mino catching one. Ice Cube gonna take down one as well, which is Mino. And the complete wipeout coming in from Team Falcons. I mean, yes, hindi lang siya ganun kabilis na nangyari because of the delay factor na pinapakita rin talaga ng mga players ng EP. Pero ang importante is nag-workout yun for the side of Team Falcons. Pero as you can see, si YH dito, sobrang crucial ng positioning niya. Why? Kasi that is actually a sandwich play na pwede mo gawin dito. Pero hindi lang din talaga napatay ni YH yung mga tao sa loob. Dito mama, unfortunately. Ice Cube getting si XQQ. So ano na yan? 3-1? 3-1 na yung head-to-head ng dalawang snipers natin dito. And so far, Ice Cube coming out on top, no? Grabe si Ice Cube. Nagpo-prove ng point dito kay XQQ, no? Sige, ikaw yung rookie of the year last year. Pero si Ice Cube kasi ako eh. Alam mo, meron kasi tinatawag na ego peak eh, di ba? Mga ego peaking na kaya kita eh. Kaya kita, men. Si Ice Cube may hari nun. Oo. Alam ko na kaya kita. Kaya huwag ka magpapakita sa akin. So pag napatay mo ako, tsamba ang tawag doon. Ganun lang yun, men. Ganun yung kwento if ever ko si Ice Cube, di ba? Ay. Maririnig mo na lang sa comms, no? Pag namatay si Ice Cube kay XQQ. Oo. Bador? Oo. Mag-chat sa... Aw. Aw. Aw, chambador. Oo. Tapos ano? All chat pa. All chat. Tapos yung magsa-spam, of course, ng Oo. macro message. Kumpletong-kumpleto mga tropa. Oh, Pero ha. Tapos may name pa yun eh. iba may kulay pa. Uy! Zay? Okay, hindi niya na si Rambo. Napabalik agad yung Falcons dito. Sabi niya, teka lang pre. Reset. May makulit dito eh. Ito na ba yung reset ka na gagawin ngayon ng mga players nga ng Team Falcons? I mean, yes, Zay is here, pero it's just Zay trying to take down these players one by one. I mean, look at this aggression nga na meron nga sila ngayon, pero Rambo muna ang first pick. At least that is a flash being thrown by Zay. Reposition again, para nga talaga hindi siya mahanap ni Rambo. But with this, kaya ata niyang ma-mind control si Rambo. Hindi niya ina-expect. Wala siya nakikita off-cam kill onto the side of Ice Cube. He went down. Alam ba nung mga kalaban nga nila na nasa baba na yung isa sa katapat niya. Pero with this, that is actually a really good swing coming in from Shady, but a big retaliation by Mino and Zay. Uy, rinig yung pagkababa doon ni Mino. Mino goes down dito sa RS at si Zay, the man who was stopping this entire B-side push. Naghahanap na ng retake dito sa A-side. Grabe yung U-turn ng Falcons doon galing doon sa B-min. Nakita nila si Zay. Nope. Hindi na namin i-deal yan, pare. Dito na lang kami sa short and try to see who we can get picked. Pero Zay, very winnable para sa kanya dito. I mean, the Cyborg, not a stranger to clutches, pero tinalon na ni Ice Cube. Tignan mo, galit na ang sniper ng Falcons. I mean, lalong-lalo na once again, sila ang pinakamalakas nga ng Vietnam going here sa China for them to prove a point na hindi lang sa Vietnam kami malakas dito because they'll actually take down itong mga Chinese powerhouse. And sa napapansin nga natin, we started off auto 1-0, 1-1, 3-1, now to 4-4. Tama nga talaga na pag-usapan natin, we have no idea who's gonna win this. Yeah, fortunately,
obviously para dito sa Falcons, they also have experience pagdating sa mapa ng Black Widow. Pero YH nakakuha na nga ng Ter Control at mapapabalik ang Falcons dito. That's very crucial na makuha ni YH yung position na yun. That cancels out itong LA entirely. So tatlo na lang yung options dito ng Falcons. Yeah, it can be met at kung saan pa sila pwede pupunta nga dito. But right now, it's just yung stopping potential ni YH nga dito super deep onto long A right now. And if ever dun sila pupunta, sino bang kalaban nila? Andun din sa YZK. First contact onto YH. Then YZK, siya yung babawi dito or the other way around. But right now, early pickoffs, at least 5v4. Slow pushing, and this might be a huge battle between all these squad coming in from Team Falcons. It is a 1v3, 1v3 to. Si YH lang nandito. And si YZK, medyo madedelay nga siya ng onti rin. Yun lang, it's connected dito sa LA. Dolo ito! Woo! Nakatalon pa nga siya dun sa tira na yun. YZK getting itong si Kimbam, but that's fine. Nakakuha na sila ng LA control. They clear out yung Ter player. And Ice Cube, good position para sa kanya dito to try and get si YZK. Pero YZK mapapabalik na lang. You should never contest itong Ter pag naandun yung sniper. So, tignan mo naman yung ginawa ni YZK. Nandito lang siya sa hagdan. Hindi na nila ma-check yung LA, pare. That is a one-to-one trade na pinakita nga natin dito sa side nga ng Team Falcons and in EP. But, sabi ng Team Falcon, okay, may tao pa dito. Mamba out na tayo. A kill is a kill for us, a win is a win. Pero yun nga lang, you really need to maximize every utility nga na meron din kayo. Lalong-lalo na yung positioning that you're actually trying to elevate. But at least, Ice Cube is here. Waiting patiently. This is the push! Bigla nakahuli nga ng isa pinangalo YZK with a huge trade again. Make that a 2v3. Lamang pa rin ng EP in terms of head count. Pero someone is waiting here in B, which is XQQ. Every space is covered. Map control. EP, sila ang may meron dito. 15 seconds in. Dola is inside B already. Pero utility play nandito pa mga tropa. XQQ, mamapatay ba niya? Oo, andito nga. Pero the follow-up coming in from Mino. 5-4, libre tayo sa kabila. Ganda ng laro. Ang ganda ng laro between yung dalawang teams natin. Tamang pantay na laruan lang. Obviously, both teams playing, I wouldn't say at the exact same level, no pare, pero grabe talaga yung back and forth natin between these two teams. May kita naman natin, Falcons, obviously a team na likes to play slow pagdating dito sa laruang Crossfire. So I think GR side mas magbe-benefit sila dito. I mean, lalong-lalo na, wala pa si Lucas nga dito, pero ganito yung mga pinapakita nga nila. Pero Shady as well, catching one, this might be a 5-5 if ever talaga mapigilan pa nila ang aggression nga dito ng EP. Pero yun nga lang, in terms of gameplay, in terms of aggression, mukhang mas aggressive din ata ang kalawan ng EP dito comparing to Falcons a while ago. Pansin ko yung ginagawa dito ni Shady actually is covering yung mga roles dito ni Lucas dito sa mapa natin, which I think it's making itong si Kimbam a lot more comfortable pagdating sa mapa na to. He doesn't really have to replace itong si Lucas one-to-one. Sabi ni Shady, sige men, kung ano na lang yung gusto mong role dito, cover ko na lang kung ano yung nawala galing dito kay Lucas, and he's doing that exactly, perfectly, pare. 7-7, yun yung usual score dito ni Lucas, especially as an entry, no? Yung siyempre minsan magiging negative KD ka. Si Lucas, I think, had a generational entry game na 20 frags rin. But can they replicate that exact same thing? LA ang gustong kunin dito ng Evolution Power. Kimbam na dito sa RS, pero meron pang dalawang tao na nasa loob ng site. Mino, nakuha na nga si Dola. What a one-tap galing dito kay YH. Sadie nahulog na agad. Pero alam ba nila na naandito si Rambo sa train? Mukhang hindi. Kimbam getting itong si YH sa metal box. Half HP si Zay. This is not bad para sa Falcons. I mean, everything is connecting for the side of Falcons right now. I mean, lalong-lalo na yes, nababawasan nga sila pa unti-unti, pero for the side of EP, ilang natira? Tatlo pa rin at lamang pa rin dito ang kanina ang Falcons in terms of HP. Pero yun nga lang, Zay trying to cancel out every kind of aggression na meron dito sa mga kalaban nga nila. Make that a 2v2. Zay and Mino, kinda low right now. I mean, C4's drop, so kailangan nga talaga nila makuha to. Pero look at that. Ice Cube trying to get that information again. Mga information pwede nga makahuli nga ng isa. That is a kill coming in from Ice Cube. Take it down, Zay. Mino mag-isa. 1v1 with a great one. Ice Cube versus Mino. Who's gonna win this? 20 seconds remaining. I mean, yes, ako yung C4. And for Ice Cube, retake na lang ang nasa isip niya. Grabe, sa lahat ng players na gusto mong matira dito sa Falcons, it is Ice Cube in these 1v1s. Winning most of them. And ayan na nga ang sinasabi ko. Ice Cube, ice cold pagdating sa mga ganitong sitwasyon.
And at least, di ba, ito yung mga times na talaga mas may empower nga yung team nga natin for us to win more rounds nga dito. I mean, yes, natalo nga tayo kanina, but slowly but surely, we're just really trying to get back here in this game. I mean, yes, matagal nga yung pause nga kanina, pero once the game na, literal na game na sila. 5-5 once again here in this game. OT is possible. Game 3 as well. So expect the unexpected. Matagal tong game na to. I'm just saying na pag nanalo dito yung Falcons, hypothetically, dito sa Black Widow, Oo, pare, yun na nga. compound's gonna hurt. That's for sure, men. Kasi bread and butter na yun ng Falcons. It's perfect for their playstyle, slow setup and everything. Pero gusto yata nila kumuha na mid-control. YH, nakaltukan agad. Pagkaunang peak, Kimbam, nako po, surrounded dito sa B-side. Oh. Lola getting itong si YH, Ice Cube. Oh! Stuck! Pero si Sadie na nagsalba sa kanya dito. XQQ, nakita na si Ice Cube. YZK, mag-isa na lang dito sa loob ng B-house na wala na si XQQ. YZK gets one, pero wala na sa makukuha. Falcons getting the lead dito sa Black Widow. Mapapa-time out ang evolution power. I mean, Shady with the saving grace taken down. Everyone nga na nakita nga na dito. All the multi-kills really connecting onto these players one by one. Pero yun nga lang for the side of EP, they have no choice at all. But just to take this time for them to rethink kung ano ba yung best for their team. I mean, yes, gets natin kung ano yung gustong gawin nga dito ng EP for us to go in na mas mabilis. Like literally, the opposite thing na ginagawa nga na Falcons a while ago. And yun nga, kumbaga, Shady knows what to do. Alam ng mga players din ng Falcons dito kung paano mag-react sa ganung klaseng play. I mean, hindi sila top 1 sa Vietnam for nothing. For sure, grabe. I mean, Ice Cube on another level, pare. Pero sinalba talaga siya ni Shady doon. Shady, obviously, the steadiest force sa buong Falcons sa squad. Plugging all the holes para sa kanila dito. And, ayun nga, I mean, you just expect na the amount of delay na nagawa ng Falcons dun sa B-side and the fact na surrounded na dun si Kimbam, pare. Wala na siyang mapupuntahan dun. But still, Lola getting to tamang control lang dito sa doors. Nakaikot na sila, papasok pa lang dito yung EP, pare. And evolution power, wala na silang magawa dun. Committed na sila sa B-side, pare. In terms of reaction, at least mabilis mag-react din yung mga players ng Team Falcons, ano? I mean, yes, nakapatay nga dito sila Shady ng dalawa, pero that's not gonna happen if hindi rin nag-react yung mga ibang players din ng Team Falcons. But right now, for the side of EP, this is the struggle. Nagsisimula na. I mean, yes, this is the map that they picked. Pero the amount of struggle na binibigay ng Falcons sa EP, man, hindi biro to. Alam mo na, the Falcons effect, the longer the game goes, the better it is para dito sa Falcons. Nako po, pag nag-overtime pa to, yung OT comfort zone ng Falcons, pare, pwedeng kumake in dito. Taas ang win rate, yes. And for sure, for Team Falcons, yung patience na meron din sila. And yung patience na yun, ang tanong kung EP meron ba? Pero, in terms naman sa playstyle na pinapakita ng EP ngayon, kumbaga, gaya nga natin yung Falcons. Kung ano yung ginawa nga nila, tara, try natin to. Slow-paced, gusto nila, try. If ever, kung may sisilip pa sila, let's try. Na pitasin nga itong mga players nga ng EP. But right now, Team Falcons, steady lang. Gusto mo honest take? Pag naglalaro ng ganito yung EP, I really don't like it pag ganito yung laruan ng EP. Kasi this type of style, hindi nagpe-play sa strengths nila eh. Kasi yung strength dito ni Zay at YH is the aggression na napro-provide nila as the entries. And yung mga early round fights na pwede nila makuha dito. I think tamang delay lang siguro at the start of the round para ma-off timing yung mga players natin. But playing this slow is very, very scary pare against itong Falcons. Pero double short lang, tamang depensa lang. But now, the utilities are now flying in, coming in for the players of EP and Team Falcons. Pero ito na nga, dire-diretso na dito ang EP, mga tropa. Wala kasi silang makita dito kahit isa. Yung flash dito, lumilipad down together with the nade as well. But look at that, that is Ice Cube and Nola! Taking out everywhere now together with Shady as well. It's just, yung utilities nandito pero makakapasok pa kayo. Siyempre hindi. Make that a 2v3. Lamang dito ang Team Falcons pero 48 seconds remaining. And this is the hyper rotation all the way to B. Grabe, paano gumana yun? The fact na tatlong smoke ang nagland dun sa may rampa and the fact na lahat silang tumama on the exact same lineup is absolutely crazy. Pero fully knowing na crazy is what you have to play kung kalaban nyo yung evolution power Hindi dito. na B. Yun nga. Push and pull na to. Nako po, YZK?
Uy, tumira. Sumisigaw na si Shady. Nasa LA na sila, pare! At ito na nga talaga sila, papunta na mga tropa. Pero pagdating naman dito, at least si Shady, siya yung Great Wall. Hindi kayo makakapasok dito basta-basta, basta nandito ako. 10 seconds remaining, and that is Shady saying, let's go! Dahil kuhang-kuha na natin to. The score, syempre, lamang pa rin dito ang Falcons. Grabe, nakakahawa yung hype ni Shady, pare. Not often that we do see the man screaming. Usually stoic ang tropa natin dito. 7-5, crazy. 7-5 Falcons. Ito yung sinasabi ko, men. As soon as they play itong GR side, this is their comfort zone. They love playing slow dito, pare. The winning condition na talaga nga Team Falcon, syempre, they really need to win Black Widow for them to devour ang EP pagpunta nga dito ngayon sa compound. I mean, there's a reason kung bakit nga nila pinili nga itong compound. Pero ngayon, pagdating nga dito sa EP, the struggle is here. At lalong-lalo na sa Falcons, di ba, syempre, match 1, match 2, Chinese ang nanalo and they really want to stop that streak. And right now, speaking of stopping, that is XQQ with a 2K. Might as well get the third one right now, and he does! XQQ single-handedly taking down the players of Team Falcons. Yun na nga, XQQ, nag-iba ng barilagan, nag-AK na pre. Okay na yung sniper, nakatatlo na. AK muna para sa kanya dito. No snipers for the side of Evolution Power at the moment. It's all rifles and mapapapunta sila dito sa LA. Rambo spotted pero napatay pa nga si Mino, but it's over. The round just like that. Nako po, XQQ. Apat yun. Apat yun, mag-isa siya. Mag-isa siya, literal. Ako na. Tabi nyo, ako na. Yun ang ginawa ni XQQ. Kaya nakikita mo na yung sinasabi ko, the comparison of being the aggressive sniper, ikukumpara mo dito kay Du at dito kay Xiao, mas forward talaga tong si XQQ. Hypercharged ang kanyang aggression dito, pare. Oh, Ice Cube. This is big. If ever magkakitaan nga sila dito, Diyos ko, meron talagang isang mawawala for sure. But right now, at least EP, slowly and surely, na talaga nakakabawi na sila dito kahit papano. But for Team Falcons, all they need to do is try to maximize their efforts na talagang madire-diretso nitong lead na to. I mean, wala pa naman tayo nakikitang momentum swing eh. Wala pa naman talaga eh, kasi EP, kumbaga kumukurot lang sila paunti-unti eh. And if ever sila kumurot, masakit tulad ng nangyari kanina. Tama. I mean, Falcons, kailangan nila pigilan nila ngayon. I mean, nasa kanila na yung lead. They already got 2 rounds in a row earlier dito. And let's see if they can continue that type of play. Pero si Rambo, tamang talon lang dito sa B-side just to check. Feeling ko retake B yung gusto nilang gawin dito eh. Hindi sila magpapapatay sa loob ng site, fully knowing what happened earlier dito sa B-take. Fight A and retake B. And if ever naman sa positioning nga dito, lalo si Rambo, medyo hindi siya nasa loob eh. Nasa labas siya eh. And papaunod lang na to ng utilities for sure in order for them to get this retake done. And better if ever umikot nga sila dito ng just to get that late flank, late lurk, para talaga masyado siya kanila yung mga kalaban nga nila. But with this utility, oh no, that is a huge damage on Mino. Sinalo niya yung lahat ng nades na binabato rin talaga dito ng Team Falcons. Less than a minute left in the clock, and the push is here. Utilities onto the players of Team Falcons together with EP. Dola catching one, XQQ, down for the count. Ang daming smoke, wala silang makita kahit isa. Nako po, walang face mask mga idol natin. Ubo na sa lahat ng usok dito sa B-side. Pero meron pa tao sa sword! Dola getting itong si Y8. Si Zane namatay na rin. And it's a 2 versus 4. Low HP si YZK. Mawawallbang galing dito sa PS. At Mino na lang natitira. Na masakit ang kanyang paamen. Puro bala. Diyos ko, na-trap talaga sila. Iba yung pinapakita ka ng Team Falcons yung mag-B. Tara, lalabanan namin kayo. We have all our utilities dito. At once na makita namin, at once na ma-confirm na maraming tao sa site na to, dire-diretso, magbabato na kami nung lahat ng utilities nga na meron kami. And with this, ito yung ginawa ng XQQ na 4K, pare. Grabe, napakabilis na sniper itong si XQQ. Pero para naman sa Team Falcons, overall, it's the team play para sa kanila dito. It's the trades, the entries, the openings para dito kay Dola that has been doing work. 2 points na lang, Falcons can possibly get yung map pick ng Evolution Power. And this is not good news para sa kanila dito considering yung map number 2 natin, pare. Pero ngayon, if ever na talagang magpupush ang EP dito, maybe not. Medyo yung tempo na pinapakita nga ng EP dito, medyo hindi na pupunta in their favor. It's just Falcons trying to overpower itong Chinese powerhouse girl, which is EP. But at least, onto the side of
XQQ, once na mag-heat up na rin ulit siya, actually, doon na rin talaga tayo makakita dito ng multi-kills for sure if ever talagang gagamitin nga niya. But for Falcons, if ever you're in their shoes, waiting game. Waiting game. Wala kayong magagawa. This is the type of team that Falcons is, yung napakagaling nila mag-turtle Yeah. na depensa dito pare. And the fact na si Ice Cube hindi pa committed on any of the sites, mas hinahanap na pa yung possible high mid pick para dito kay XQQ, really is telling kung gaano sila ka-confident sa kanilang defense dito. Pero Ice Cube, nako po, pag nawala yung smoke, paunahan na lang tumira dito sa short man. Ay, nakadaan. Ang dami mong kalaban dyan, pre. Hindi lang isa, kundi dalawa pa. Pero pagdating naman dito mga tropa, talaga yung makikita. The push is here, XQQ. With a 2K together with YH as well. Pero meron pa. Ito na, yung follow-up na pinapakita nga dito ng Team Falcons. And that is Rambo. Pushing in, papasok nga dito ngayon, dito sa A. Pero hindi nito ko si YH. Pero yung kalaban niya, meron pang tao ngayon sa Baylong A. Ice Cube will get that instead. The damage has been dealt. Na nakukuha dito kay Rambo is kind of low right now. Pero nga lang Ice Cube, kailangan din ng backup ngayon. Nasaan ba siya? YZK catching one. Ice Cube all alone. Tatlo pa ang katapat mo. Winnable? Yes, pero yun nga lang sobrang difficult to. He will catch one, pero yun nga lang Zay again will get that follow-up. And in terms naman dito, at least EP they're just trying to give the same energy na ginagawa rin dito ng Team Falcons. For sure, for sure. Pero grabe talaga. Akala ko it was gonna be a play happening dito sa short. Bulag lahat ng players dito ng Evolution Power. But still, pag if you think you're gonna die, might as well fire at the white screen pare, and baka may tumama at tumama nga para dito kay XQQ. Yeah. And man, Evolution Power, that should be Falcons winning yung sitwasyon na yun, men. Pero Yeah. pinagpalaan sila ng white screen, pare. Yun nga, I mean, utility wins games, of course. If ever talagang gagamitin mo yan, tuloy-tuloy mo na lang yan. There's a reason kung bakit libre yan, pare. Yeah, for Hindi sure. mo na kailangan bilhin yan. Pero pagpunta nga dito, mga tropa, YZK nangunguna. Makakakita pa siya ng isa, pero yung alam mo, 4, 4, dire-diretso mabuntang Dito long na si A. Ice Cube, naku po. Op! Ooh! Uy, si YH pa yung nahulog dito. Ice Cube with the first kill. Looking for YZK. YZK spotted. Naku po, Ooh! Dola, Sadie, Kimbam, kami na bahala sa iyo pare. YZK will get Dola. YZK will get Ice Cube. Kailangan nila kumalma dito. Pero Sadie na pala ang makakatapos Wow. dun sa round na yun. Kinabahan ako onti. Sabi ko, oy, Oo. wag na bibigyan ng ganyan na pick si YZK pare. Pero Falcons na panalo pa rin. I mean, he's out in the open already. I mean, in terms of information, they know kung saan titingin nga dito. But with this, it's just Team Falcons. They're 1 win away for them to close out map 1. Never nangyari to sa araw na to, mga tol, ha? Hindi pa. Lagi 2-0 to in favor of the Chinese squad. But look at that. That is the players coming in from Team Falcons. Sobrang deep. Literal na sa RS sila ng mga kalaban nila. But however, YH catching one as well. Shady, the tag is here. YH, okay, man-bout muna tayo. But look at that. Dola out of the open. But Zay with a trade again. Grabe. The Pinoy high mid push galing dito sa Falcons pare, trying to end this one early. Unfortunately, hindi nga gumana para sa kanila dito. If nakuha nila si YZK, that would have been something. Yeah. Pero unfortunately, no is the answer. And retake dito sa B-side, it's a 2 versus 4 or 2. Oh! Yun lang, nadamay pa si Sadie. All on Rambo. Tito Rambo, what can you do, brother? Ito na. Si Rambo, mga tropa siya mag-isa, 3 pa ang katapat nga niya, pero pagdating naman dito, first shot misses, and now that is the players coming in from EP na bumabawi nga dito paunti-unti. And for sure, sa side ng EP, yung pressure dito, eto na nagsisimula na. Uulitin natin ha, never pa nangyari na meron na isang mapa sa side nga ng Chinese team sa araw na to. This is their 3rd match so far, and syempre for the side of EP, the pressure is here, and they really want to continue that streak. For sure. I mean, if it's anyone to do it, no, dito sa ACL, it is gonna be Falcons. Could be the first team na makakakuha ng mapa galing sa mga Chinese teams natin. The pressure is on. Last round before overtime and or the end of the map if ever mapanalo nga to ng Falcons. Pero ngayon, kumakalma na ang EP, aware na pwede may mangyaring high mid play ulit. Kaya naghahanap na sila kung mayroong makulit galing dito sa Falcons, pare. Mahirap talaga pag ikaw ay kumukulit at pag ikaw ay sumabit, GG ka talaga agad. Pagdating nga dito sa Falcons, mga tol, waiting game again. 3-man stack coming in here in A. At least, ang scare nito,
Kumbaga, if ito, pag dito ka pumasok, kailangan mo muna talaga makuha to isa-isa. Kamunti ka na si Shady. Buto na talaga, hindi nga natamaan dito, naligaw na bala, pero meron pang isa. XQQ, siya naman daw ang babawi. I mean, yes, lagi mo siya napapatay kanina, pero ngayon, babawi na siya if ever talaga mahuli niya. Lalong-lalo na si Shady na kumukulit din. Pero yun nga lang, ito na yung backup. Mino to the rescue. Uy, nakadaan! Na-timingan! Pinadaan mo, pre! Timing yun, men! Sakto, pagtanggal ng scope, dumaan agad si Shady. Oh, tas 3-man push dito sa short. I mean, why not? It could work. Ito nagkakasundukan na dito sa short. Sadie nakakuha ng 3! Naubos ang evolution power sa short! And Mino at XQQ na lang natitira at Ice Cube pa yung katapat nyo. Oh no, this is gonna be really difficult. That is a kill coming in from Mino. That is a 2K. Make that a 2v2 instead. Diyos ko, yung equalizer nandito pa. Lamang ng Falcons kanina. Pero sabi ng Hippie, hindi mangyayari yon. Push and pull again. Akala nila A, pero mukhang mag-rotate na naman ata sila. Pero pwede naman sila mag-cut ng noise at pwede bumalik ulit sa A if ever ganun ang gagawin nga nila. Pero yun nga lang, yung next na kalaban nila, yung oras mga tropa sa gitna, nandun pa yung mga kalaban nga nila. Ice Cube, Diyos ko, pwede ata siyang makita dito. And Mino, ayun na ka, nagkahulihan na. Oras. Pero Rambo, Diyos ko, nasa gitna. Oh no, yung timing. Doon sa opposite side nakatingin. Wala silang idea. And that is EP! Let's go to OT! Yun lang. Wow! Kung nakaratrat si Rambo dun, pare. Iba sana yung usapan natin ngayon. Grabe Game yun. 2 na tayo. Kaso Falcons OT, ito yung sinasabi ko, never lost an OT dito doon sa CFS Grand Finals and or nung Summer Championships. So let's see kung kayang i-keep up ng Falcons sa kanilang 100% OT win rate pagdating sa international play. Okay, race to 13 mga tropa. Pero yung nga lang, Rambo muna, makakapitas nga ng isa. At least, ito, yung yung BL side ng Falcons na din talaga. Isa sa pinaka nakakatakot din. I mean, yes, mabagal sila maglaro. Pero, hindi naman natin sasabihin na mataas din ang win rate. Kasi EP, nakakabawi din if ever nasa GR side sila. For sure. Pero si Rambo with that kill dito kay XQQ, sabi ni Rambo, don't reach. Young blood, pare. Pinakitaan ni Tito, no, men? Oo. Paano mag-snipe? Paalala lang, siya yung OG sniper bago pumasok si Ice Cube, men. Siya si YB. Mm. Young Bloods. Pero ngayon, ito na yung mga OG natin, makikita nga. Pero syempre, no, I mean, of course, masakit din yun na pinapatay nga tayo yung mga Young Bloods, of course. Pero yun nga lang, everyone is here for them to improve. And with this improvement that they're actually doing, there's no way but up. Yun nga, killing the super rookie. Definitely a good sign para dito sa Falcons, at least sa start ng round. Pero mapapabalik sila. Not much information ang nagain nila across the map, pero tignan mo naman yung positioning nila dito sa B-side. This is to guarantee na walang talagang tao na pupunta ng B-side. At the same time, pwede sila mag-transition. Pupunta ng catwalk B, papunta dito sa short ng mas mabilis kumpara nga dito na umikot ng all the way into RS. So, it's a nice position to have kung kayo yung EP, Yeah. pag meron kayo waters control, and mas matutulungan nyo yung evolution power dito. First contact on Mino, yun ang talagang pwede nga gawin plano, pero ngayon nagbago na rin talaga si Wais dire-diretso. Pero pagdating naman dito, at least XQQ, wala na. Twist flash coming in from EP. Mino with a big retaliation again. Pero dire-diretso si Shady nasa harapan, nag-swing, nakapatay ng isa. Pero make that a 3v2. Lumagpirin dito ang Falcons, pero Diyos ko, si YH malayo pa. All the way from long A. Yung smoke na dito, walang nakatingin sa kanya. Pero sabi ni Rambo, akin ka! Grabe yun, men. Si YH nagtatanong, guys. Nasaan na kayo? Nasaan na kayo, Ba't nyo ako iniwan? Hindi ako kayo iniwan, Ang, pre. sabi ni YH, oy tol, huwag kayong mamatay. I have the big play. I'm flanking. Oh. Delay nyo lang, pre. Delay nyo lang. Grabe, pagdating sa A-side, wala ka nang kasama, pare. Pero yun na nga, another LA push na ginagawa dito ng Falcons, denying evolution power, terrace control every single round. That's very important, no? Ayaw mo talaga ma-deny ng LA control para mas maging bukas yung options nyo dito sa mapa na to. Hindi kayo ma-deny ng LA. Instead of having 3 options, pero kayong 4. At least, in terms of dito, variations, napakarami pa rin talaga para alam nyo kung saan kayo pupunta. At ngayon, yung mga tropa natin sa Team Falcons, well, you're just gonna do the same thing na ginawa nila nung first half nga natin. I mean, if ever nag-work yun, so might as well do that.
do that again. Pero yun nga lang EP. I love how kung kano sila ka-split nga dito because the more na area na covered nila is the more information na makukuha nga nila dito. Pero yun nga lang, pagpasok nga dito sa A, yung trade, yung talagang wala kayo. Kasi it's all up to YZK na mapapigilan if ever nag-push kayo doon. Gusto ko yung ginawa dito ni Rambo. Guys, di ako makatama sa rat-rat, men. Sniper muna ako. It's not hitting as much as the AWM as is yung M4 nga ni tropang Rambo. Pero Zay spotting to Kimbam. Hunting for the kill. Pero si YH nag-aantay ng refrag. Galing sa kanyang kakampi. Lahat sila umikot sa direksyon ni YH, pare. Red like a book na pinakita nga din dito ng EP and Team Falcons right now. It's just with all the utilities na binabato nga dito ng EP, Falcons, alam nila yung ine-react nga din dito ng EP. At buti na din talaga hindi nga flash yun, kung hindi talagang mas malaki pa yung casualty na makukuha na dito sa Team Falcons right now. But with this, Mino is here, swinging out with a kill onto Kimbom. Make that a 3 versus 4. Lamang pa rin dito yung EP, mga tropa, pero YZK dito nasa loob na. Pero yung mga players dito ng Falcon dito, unti-unti na pumapasok mga tropa. Dola is inside, XQQ with a finish, with a kill. But say that, hindi mangyayari yun because Dola will take them down instead. 2v1, Zay all alone, nagpakita, nakapitas ng isa, Ice Cube versus Zay. Ginawa na ni Ice Cube to kanina, and with this, uulitin ata niya. Grabe, mapapaplant dito si Ice Cube. Plenty of time to do so. Ay, pero pumunta ng window A. Naku po, repick galing kay Zay. Oh, no. Naku, tinakbuhan. I mean, there's time para mag-plant ng C4. Pero Zay, naku, inikutan na lang malayuan dito, pare. I mean, he's trying to mess with yung timing dito ni Ice Cube. Pero knowing kasi si Ice Cube, pare, kahit anong direction, kaya niyang tamaan dito. So let's see, Ice Cube. Try not to be distracted, pero kita yung paa mo dyan sa trend. Nako po, the timing. Nakita yung paa ni Ice Cube, mukhang hindi pa. Zay with the crosshair. Ice Cube with the first shot. Colt, one tap potential. Gamit yung Colt, kalahati na yung oras. Ice Cube na ratol. Pero mukhang hindi pa to. Hindi pa yata grenade na patalon si Ice Cube! And na-bait ang Vietnamese sniper, pare. That's a really good positioning ng ginawa nga ni Zay nga dito, mga tropa. He's gonna use all the utilities para ma-lure out mo siya dun sa kabila. Pero pagpunta naman dun, si Zay, in terms naman sa angulo, lamang na lamang si Zay dun eh. Kasi he's actually ready. Na alam niya na mag-swing out lang din si Ice Cube dun sa positioning na yon. And with that, bumawi ang mga players ng EP dito. 10-10. Sobrang dikit. Tama nga talaga tayo sa napag-usapan nga natin. Sobrang dikit itong game na to. Black Widow pa yung mapa natin, the map with the highest variance. Pero YZK not gonna hit the first shot. Quick scope dito kay Dola. Will get the hit, pero B-side hit ang gusto nilang kunin dito. Kimbam umakit na nga dito sa box. Kimbam getting itong si YH, pero meron pa isang tao na nasa loob ng side, and that's gonna be Zay. Zay trying to get the kill, but he gets killed instead by Kimbam. Nakapumino, nagpick sa tatlo. Tapos si Shady na lang natitira, 1 HP and a dream kalaban niya si XQQ. 1v1, one tap lang ang kailangan nga magkapit ni Shady dito in order for him to win. Pero yung problema nga niya, Diyos ko, sniper pa yung gamit niya. Yes, he first up right now. Pwede nang kunin to for him to actually plant that. Papunta nga dito ngayon sa B. I mean, for the side of si XQQ, meron siyang vision kung nasa ba yung C4 dito. At least alam niya na hindi pa na napaplanto, hindi pa rin nakukuha. So ang gagawin lang niya, mamamain niya to. Pero Shady! Alam din niya kung saan magagaling dito yung kalaban niya. Red like a book again! Grabe naman yun, galing kay Shady. That split second na merong hitbox yung ulo dun sa bintana. And he gets the headshot. Napakasalam dun ni XQQ. At the same time, you just gotta make sure na hindi kita yung ulo mo dun. Feeling ko ginawa niya, tumalon siya and he press control after. So dapat gawin dun, you have to press control and then space, pare, para hindi kita yung ulo mo dun. Expect the unexpected, kumbaga. Hindi rin ina-expect to kasi yun na. Yung entry nga nagagawin yun ng mga players here ng EP. And that is Mino together with White. Check it down 1 onto Shady. 1-to-1 trade lang ginagawa nga nilang dalawa. Pero ngayon, speaking of EP na, being ito na nasa BL side nga na, talagang iba rin yung playstyle eh. Aggressive ang EP. Pagdating dito ngayon sa side na to. Nagpatayan lang sila ng order dito eh. Nagpatayan lang na IGL. Oh, Mino, Shady, sige men, kayo muna. Pagkatapos nun, para makapagmando kayo ng walang problema. Oo nga, CCTV muna kayo as of now. Alt-tab muna, Facebook muna, di ba? Ano pre, panalo tayo? Yun lang. Yun lang yun, pero yun nga lang. So utilities, smokes, binabato ngayon ng mga players nga ng EP
distraction play once again. Binato nila to, okay, pero doon ba sila papasok? Hindi. And another smoke, another flash na binabato rin dito ngayon ng Team Falcons para malure out sila na mag-A. Pero in terms of positioning and movement, it's actually working! At EP, if ever sila nag-B, retake na sa isip kayo ng Falcons. Makikita yung ulo. Oh, hindi nakareact si Rambo. I think Rambo was a bit busy. Pero yun nga, flash papunta nga dito sa pinto. Cross gonna be handled by Mr. Rambo. Naka po si Tito Rambo, hindi basta-basta nagpapadaan dito sa B-side. Flash is gonna go through. 3 versus 4 retake, very winnable. Hindi kailangan i-take yung B-house at the moment. Pero Zay, gusto niya na ibaba ang C4 pero hindi niya mababa! Wallbang galing kay Rambo! Grabe, one-man army nga. Nakikita nga dito kay Rambo. Mag-isa lang siya. Napigilan na yung dalawang players dito ng EP ngayon. But right now, wala silang no choice mga tropa. They really need to plant that C4 for them to get this site done. At eto na, oh no, XQQ. Dalawang katapat mo, hindi tatlo. 3-man flank mga tropa. Napakahirap nito. Itong sandwich na gagawin na nga nila. Nako. At ayun na nga, nagpakita na nga ng Falcon. And that is Kimball catching one. Wising ibumabawi pa. He's all alone. At sabi ng Ice Cube, akin ka! Match point onto the side of Team Falcons! Grabe na kayo sinasabi natin, the ego peak galing kay Ice Cube. He didn't have to peak it like that, pare. Merong dalawang M4 ang kanyang kakampi. Pwede i-wallbang yung mga kahon dun. Pero sabi ni Ice Cube, Hindi. testingin nga natin to. Mabilis to si YZK, pare. Mukhang hindi. Gumana. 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 Gul. Gul. Yun talaga yung wag na wag mo ibibigay kay Ice Cube yung mga ganun na sitwasyon, pare. Oh! Ay, pero wag na wag kayong gagawa ng ganyan! Pag nandyan si XQQ sa HM, Rambo, spotted sa mid pero may mintis si XQQ. Ito if XQQ did that a while ago, he can actually do that again. And yun na nga, dalawa na agad yun na wala nga sa mga players ngayon ng Falcons. Pero kailangan nito, ito na yung great reset. Pero ito, this is huge. Dalawa ang magkasama nga dito. And it's all up to Kim kung kaya na mapigilan nga yung mga kalaban nga niya. Hindi nakita si Mino, hindi nakita si YH ngayon. And with this positioning, Zay, first contact. Pero hindi na mangyayari kasi Mino talaga makakakuha nga ng isa. 5v2. Really difficult round for the side of Falcons. Oh, grabe, tinimwork. Tinimwork si Tito Rambo doon. One sniper peeking another. Ice Cube na lang natitira. I mean, if it's any player to do it, pare, it is gonna be Ice Cube. But it's a far attempt. Zay, nakatutok na dito sa B-house. Walang execute yun, pre, ha? Grabing dikit Walang to. execute yun, men. Walang Nakatayo ganun. lang sila. Nakatayo lang. Kumbaga, nag-practice lang sila ng aim Teka nila lang, pre. Mag-ego pick yan, pre. Sisilip yan. Silip yan. Maniwala no. kayo sa akin. No, walang bato-bato ng utilities. Literal na raw aim power. Yung pinakita nga nila doon, pero ito na nga mga tropa, magiging 12-12 ba to o talaga pupusuan na ng Team Falcons to na matatapos na. Pero ito na, pagpasok nga dito, sino ang unang makakakita nga nila? Si Rambo. Doon sa kabila, sino? Si Dola at saka si Kimbom. Pero ngayon, Zay, ikaw na yung mauna. At susunod yung iba. Yun nga, naka-AK na dito si Rambo, switching from the sniper, na-recognize na mas execute heavy na ang evolution power as of these recent rounds, so kailangan niya bumalik dun sa rat-rat. And Tapatan na. Kumbaga. Pero amang kalma lang sa start ng round, evolution power trying to see kung may desperation, no, galing dito sa Falcons. Pero in Falcons, di pa naman kailangan nilang kumulit dito, hindi pa naman 12-12 yung score natin, men. Yeah. I mean, you have one round to lose. Isa. Yun na lang yun. Pero for Team Falcons, they really need this no matter what. If ever they can actually close out Black Widow, mananalo sila. There's a huge probability na makuha nga nila ito yung compound. At syempre, a minute left in the clock, medyo mahaba-haba pa yung oras natin. Anything can happen. Pwede ka pang umikot ngayon sa buong mapa. Ilan? 3 beses. Calculated, pare. Grabe yung fake na yun. Pero short play. Oh! Short play, Dola down. Kimbam gusto makakuha ng isa dito. Shady spotted sa CB. Pero yun lang, Kimbam nakita si Zay. Teka lang, evolution power mukhang Oh! stuck kayo. Pero 3v3, pwede pa naman low si Shady dito.
Pero low din naman si YZK and Mino as well. So this is gonna be really difficult if ever talaga kung saan makipupunta. 40 seconds remaining into this game right now. I mean, oo, meron pang tao dun lang sa may gitna pero yung Shady medyo kumukulit na rin siya. Dumediretso mga tropa pero ngayon he really needs to back away kasi look at YZK. He's so deep here in B together with Mino na talagang pumupuso ulit papasok kanino rin sa kabila. At yun na nga, Kimbom taking down YZK and this is good. If ever you're a fan of Team Falcons, there's a 3v2. Lupa yung dalawa. Nako po, Ice Cube dito sa RS. Imposible namang di siya tatama dito. This is the true test of who's the better sniper. Mukhang XQQ pa makakakuha ng kill. Pero tignan mo nasan yung C4. Tignan mo nasan yung C4. Nasa gitna ng kawalan si Shady. Nilabas na ang kutsilyo. The jumping code. Falcons taking Evolution Powers map pick. Wow, after hours of waiting, finally that is a map 1. And with this, winning condition pag-usapan na nga natin kanina, if ever they really want this to close out onto a 2-0, you need to win that first map going in papunta sa compound later on. Pero ngayon dito, Sneaky, at least the player coming in from Team Falcons, everyone really performed well. Grabe talaga. At ayun, grabe. We're What a first game for the arguably yung closest na series natin, no? Grabe yung game na yun, man. Parang 11 to 13. Ayun na nga yung sinasabi ko, men. Falcons overtime, comfort zone, still Yeah. 100% win rate sa internationals pagdating sa overtime, pare. And this is no different. I mean, honestly, grabe ang I mean, credit talaga kay Shady, pare. I mean, 24 frags, covering para dito kay Yeah. Lucas. Most of his roles, siya yung gumagawa dito. Si Kimbam, parang di siya nahirapan eh. Parang ang ganda ng pagka-integrate ni Kimbam dito. Sige, sabahan mo na si Dola, pare, and see what happens. And yun nga, the team looks comfy, pare, even without itong si Lucas. ito, stats don't lie. Like what you've said a while ago na talaga in terms of win rate, talagang kuhang-kuha pa rin to sa side ng Team Falcons. Pero syempre, it's all about the adaptability as well. Na oo, wala nga si Lucas dito. Really need to adapt. Really need to adjust. At yun yung ginawa na not just Shady, not just Kimbom, pero the entirety ng mga players din dito ng Team Falcons right now. Pero we really thought there's gonna be a map coming in from Evil Power Gaming. Pero hindi. Team Falcons, sila pa rin talaga nakukuha nga dito. Pero as you can see, yung kind ng panalo nila, hindi one-sided eh. Walang naging one-sided dito. Literal na palitan ng energy, palitan ng strategy, and with this, men, ang daming napatay ni Shady. Grabe talaga si Shady. Ginawa niya na lahat dito para sa mapa. Grabe, I mean, IGLing yung team, leading yung frags, entrying, Yeah. supporting, lahat ng holes nga kino-cover dito ni Shady, and the Swiss Army knife nga ng Vietnam, pare, is the MVP. 1.62 KD, 1.08 kills per round, 0.58 headshots per kill. Grabe naman yung mga stats na to, pare. Yeah, and with that, no, I mean, if ever you're gonna check out, ito na siguro yung time nga na talaga sobrang nahirapan yung mga players nga ng Team Falcons after months of waiting ng mga laban nga nila sa CFVL. I mean, yes, perfect run. I mean, natalo silang isang beses, pero lahat yon perfect na yun. Basta perfect lahat yon. The time na talaga nagkaroon din tayo ng OT, the time na talaga nagkaroon din tayo ng malaking adjustment because yes, Lucas is not here. I mean, for the side naman ngayon ng EP, the first time as well na natalo rin ang China sa araw na to. For sure. I mean, it's a big thing para dito sa event natin, that's for sure. Na, you know, may mga
teams other Yeah. than China na can contest para dito sa ating extra EWC Yeah. na slot. And Falcons, no, feeling ko talaga gusto nilang kunin yan, Ben. Kasi possibility of having 3 Vietnamese teams dun sa EWC, Yep. I mean, the more the better, no? And Oh. maybe, by that time, makaka-qualify na yung Thundertalk, pare. Oo, di ba? Meron ng pangatlong seed eh. Oh, the only team na nakatalo sa team na to sa Team Falcons. Actually, daig pa nga nilang EP, di ba? Like may EP, Oo, pare. Pero kasi tinusiro nga nila yung Team Falcons eh. And syempre, for the side of EP, this is the big time for them na makabawi na nga. I mean, yes, Compound is here. And in terms of stats, medyo hindi ganun kagandahan yung Compound nga ng mga Chinese teams ngayon. And there's a reason kung bakit rin pinili ng Team Falcons to. Because number one, they're really confident they can take down EP dito. And in terms of playstyle, they're better here in this map. Pero syempre, game number 2 is just gonna be 3 games or tapos na? What do you think? feeling ko tapos na to, pare. Not gonna lie. I feel like yung, as much as maganda naman yung laruan dito na Evolution Power for map number 1, Yep. Falcons, pagdating talaga sa Compound, that's a hard shell to crack, Yeah. pare. And I mean, evident naman dun sa style na nakita natin kanina galing dito sa Falcons, mas mabagal, mas setup heavy, you know, rotation heavy, no. That's perfect para sa mapa ng Compound Yeah. as long as hindi sila ma-cut off pagdating sa rotation, especially dun sa spawn or Yeah. dun sa curve. And yun nga, as long as the rotations are free para dito sa Falcons, then, you know, they have a chance to win every single round. Dito Anything sa can game happen. natin. Oo. Yeah, anything can happen. No one can tell kung ano ba rin ba yung pwede nga makita nga natin dito ngayon sa ating next map, of course. Pero syempre, it's all up to these players kung paano nga nila to gagawa ng paraan, to the fact na medyo for sure ang Chinese CF medyo na ano sila. Medyo nagulat sila. Pero Medyo to be na fair- shaken up sila dun sa panalo ng Falcons. Sigurado yun, men. Hindi lang yung EP sigurado. Lahat. Uy. Lahat, of course. I think yun din yung nangyari dun sa, yun nga, last year dun sa Vietnam na, talo yung Baisha. That's a rough one. Yep. Pero titignan natin. I think we're gonna go straight in dito sa map number 2. Compound's gonna be the way to go. Tignan mo naman, men. Ready na. Yeah. Pero except si Shady. Ano kayo mga sinasabi na ano? Ano ulam natin mamaya? Sarap dito, pare. Ako po. Hot pot plus ano kaya pwede? Hot pot plus yung dangerous na combo pare na Ano yun? almost took out yung isa sa mga English casters natin. Happy sa hot pot. Oo. Ano lang, word of advice lang, do not mix hot pot and beer pare na combo. Ito dapat mag-hotpot kami kagabi, pero hindi natuloy. Kasi sarado. Oh, kasi sarado na literal. So, wala kaming choice kung hindi mag-stick na lang sa pagkain ng convenience store na Yo. curry. Masarap din naman. Sarap din, busog na Oo. ako for 140 pesos. Tama. Meron ka ng pork ba yun? Or probably pork Ano cutlet yun? na curry Pork pare. cutlet yun. Ah. Pork cutlet yun. Kumbaga, si Kuis kasi, si Tito Aris, si Kuya Aris, si Sir Aris, ano siya kumbaga ang kinakain niya mga snacks na ang flavor pepper. Yun yung trip niya, men. Paminta? Oh, sabi nga niya, may nunong kanina, grabe. Yun yung kinain ko kanina, sarap. Tatry ko nga mamaya, pare. Parang katatry. Dadaan naman tayo sa convenience store mamaya. Oo. Tignan natin, pare. At saka, syempre, last cast na natin sa araw na to, di ba? Oh, for So, sure. we have enough time kung saan man tayo pupunta. Ikaw, mamaya, meron ka bang balak puntahan? Depende pa siguro. Ako sa hotel sa room. Tapos, Yun makikita mo na lang ulit ako bukas. na naging hikikomori na nga. Oo. Di Andun muna ako nalalabas sa ang cocoon kwarto. ko. Yeah, might do that. Depende pa naman what's 2-0. gonna happen. 2-0. Oo, feeling ko. Oo. Eto, pare, ganito na gawin natin. Para medyo painitin natin. If ever na game 3, libre mo ako. Lo! Sakit pa nang galing. Pinaka-broke na caster sa lahat ng Hindi lineup. totoo yun, boss. Pero eto sa side ng Team Falcons there's a huge chance na talagang kaya nila makuha to. For sure. Hindi sila pipili ng isang mapa kung hindi sila sobrang confident dito. I mean, to the fact that they're actually the top 1 of Vietnam,
Yun na nga, di ba? Yung stats na nakita natin kanina, that is the stats of CFVL. And going here, totoo nga talaga na sobrang taas ng mga stats na to. Hindi siya gawa-gawa lang na CFVL kayo yung pinakamalakas, hindi. Na-transfer nila yung lakas nila dito sa pinakamalakas na region, which is China. Yeah, and it goes back to my point na sinabi ko kanina no, na nagagalit si Ice Cube even though they were up 2-0 dun sa series na yun kasi hindi talaga siya natutuwa pag happy-happy dito yung Falcons, no? Kasi pagdating ng ganitong event, paano yun? Nag-happy-happy kayo tapos biglang nabangga kayo ng, ng Chinese na team. Oo. Ayun, malungkot na kayo pagkatapos. So I like yung competitive spirit dito ni Ice Cube keeping Falcons on their toes, no, na hindi sila magsa-slack off dito sa laruan. Baga, it's all about the discipline. Talagang pwede nga nila makita dito. It's gonna be compound. The first compound namin ni Sticky sa araw na to. Ito yon. Pero we're gonna get to see kung kaya pa ba to, na magagawan nga ng paraan nga ng Team Falcons to. On paper, look at that. Ang layo, 68.8%, 71%, 69.8% na map win rate on the side of Team Falcons. Really nice scores na meron sila. For sure. Pero yun na nga, papasok na nga tayo dito sa compound map number 2, Evolution Power versus Falcons. Falcons starting dito sa BL side, Evolution Power starting on GR. Obviously, pick nga to ng Falcons, so EP naman ang may opportunity para pumili ng sides. Itutuloy ba yung pag-shake up nga ng Team Falcons dito sa side nga ng EP or makakabawi ang EP dito? Big Dab, we're gonna get to see that later on. Pero in terms naman of trying to deal enough damage, mukhang wala pa. Kumbaga, lahat sila warning shot lang. Nagpapakiramdaman lang, kumbaga. Not slow yung pag-take nila sa mid, which is off the beat dito ng Falcons, no? Usually madami silang ginagamit na util para kumuha ng container mid, pero yan, reserve lahat. I think aware sila na medyo inexperienced itong EP pagdating sa mapa na to, so no mid play is gonna happen. They have an idea already. Yung interviews dito, pasok na. At least ang first blood coming in from Shady, catching one. Pero meron pa dito sa kanan nila, which is actually Mino. Pero yun, at least a trade-off is there. Shady trying to catch one, pero yun nga lang, YH slowly and surely trying to get back. Kung ano ba yung kinuha agad dito ng Team Falcons to make that a 3v2. Lamang ang EP in terms of head count, yes. But for Team Falcons, expect the unexpected again. Pero yun na nga, nagkakitaan na mga tropa, pero makaya man ito makuha dito. Pero mukhang hindi naman ata. Medyo nag-back away pa dito yung mga players nga ng Team Falcons, and it's all about yung slow rotation ulit na ginagawa ulit ng Team Falcons ngayon. Grabe, ang ganda ng cutoff na ginawa dito ni Rambo. Smoking, no scope, not gonna hit para dito kay YZK. And grabe, trap na siya dun sa loob, men. Pumasok agad ng ZZ Rambo, denying that rotation. YH spotted sa loob ng smoke. Rambo mapapabalik na lang dito sa CR. Tamang poste lang. Di pwede masyado makulit. Check na ulit yung kanyang likod dito sa Z. Pero slow play para sa EP. Ayaw nilang madaliin to, men. Right now, this is retake, and that is Ice Cube. He's gonna catch one. The other one, meron siya clear view. Pero yun nga lang, dalawa pa ang katapat mo. Zay, dire-diretso, mga tropa, pero Ice Cube pa rin talaga makakakuha. First point goes to Team Falcons, and this is what they need. Kailangan nila tong momentum na to, na talagang dire-diretso mapunta sa kanila in order for them to catch these players one by one, off guard, cut off the rotation. Everything's actually working good for the side of Falcons. Yeah, especially knowing yung especially knowing yung inexperience ng EP sa mapa na to. And the fact na sobrang bagal ng kanilang rotation in between RS going into yung CR natin, hindi nila naunahan dito yung Falcons pagdating sa kanilang A-take. And yun na nga yung sinasabi ko, wag wala kang CR control at mag-isa ka lang dun sa A-site, choice mo na lang tumakbo dun sa LA na walang information whatsoever or labanan mo na lang talaga. And I like yung patience ng Falcons. Hindi nila minadali si YZK doon. They played it well. Yeah, I mean, you have the time. So, might as well just wait for them to push na gagawin nga ng Team Falcons nga dito. Pero in terms naman dito nga sa EP, they have that crossfire na naka-ready na, which is handang-handa na sila Mino together with XQQ. And again, for Team Falcons, it's all about how slow. Kung hindi how slow kung gaano kayo nakasolid na talagang pumasok nga dito in terms of crossfires, in terms of trade-offs as well. Body system is online for the side of Team Falcons right now. Pero yun nga lang, it's all about the mid-control na kinukuha nga dito ng mga tropa natin sa Vietnam. Oh, good angle galing kay XQQ. Watching itong curve.
Flash grenade's gonna go through, pero si Zay nakuha na si Rambo Uy, dito. kamunti The ka rin. XQQ missing twice. Not an often thing that we do see dito, Oh, pare. muntik na yun actually. Muntik nang tumama. Muntik nang tumama pero sa atin mukhang tumama pero hindi pala talaga. Pero yun na nga mukhang makakabawi na ata sila dun lang sa may kabila. At yun na nga, nagbabatid na dito sila XQQ together with Mino as well. The positioning is here and that is the entry coming in from Dola. He's gonna catch one. Pinigalo from up top, that is Zay! Kamunti ka pa siya mahuli doon. YH as well with a big retaliation. But it's not yet over. Dola out in the open. Saan ka nakatingin? Sabi ng EP. Grabe, sobrang misplaced ng priorities ng Falcons. Dun sa execute na yun, si Ice Cube bumaba ng tower without any confirmation. Kung meron man tao na nasa kanyang ilalim, lahat ng players nasa loob ng CR, maganda yung start ng strat. Yeah. Unfortunately, couldn't find the players na nasa loob ng A-site in time dito, pare. Sobrang dikit na nakikita nga natin ngayon. Wala tayong idea kung sino pa pwede manalo nga dito. It can be EP, it can be Falcons, pero if ever, kayo yung caster, Falcons. All I'm saying is, 40% battery na lang ako, pare, after Oh. kanina. Grabe, man. And I'm not talking about my phone. Pero eto na. Nako po. Pero, kalmado lang. Setup para dito sa A side potentially. Smoke nyo muna yung EA. Take over dito sa curve. We've seen this before. Pero, hindi pa sila nagbibihit, ah. Yeah, yun nga, no, it's all about that A pressure na ginagawa nga dito ng Team Falcons. If ever it's working for them, edi okay, dire-diretso lang yan. Pinigala overhead utilities coming in from Team Falcons right now. At mukhang ito na ata yung B-strike nila, mga tropa. Doon naman sila sa kabila. Nagpakita si Dola. Biglang naman ito na hands of Bino. May crossfire sila because why is still right there? Pero yun nga lang, Ice Cube with a big trade-off. When it gets to a 2v4, lamang pa rin dito ang EP. Yun lang, napatay pa nga dito si Ice Cube. Rambo na lang natitira dito sa loob ng Storby. XQQ missing the shots on the code pero mapapabalik na nga sa loob ng site. C4 nakahulog dito sa curve. And si Rambo mapapabalik dito sa ating CB position. Pero nanonood na nga si Zay. Aware na aware kung saan siya pwedeng lumabas dito. Rambo all alone. 1v4, 50 seconds in. Pero yun nga lang, meron tao ngayon sa taas mo. Oh no, you're not expecting that to happen. And that is a catching one. Huge win again coming in. Pagpunta nga dito kayo sa side nga ng EP. And this is what they need. I mean, yes, medyo in terms of stats, better ang compound ng Falcons. Pero ito na ang pagbabago nga, di ba? Ayaw ng EP na merong matatalong Chinese team sa araw na to. For sure, for sure. Pero we still have to look at this with a grain of salt, no pare, fully knowing na compound is more of a GR-sided map dito, pare. So Falcons already getting one, that's good. Kung makakuha sila ng 3, yun yung goal. Pero kung makakuha sila ng 4, Yeah. EP might be in trouble, pare. Yun na nga. Pero pagpunta naman dito, Diyos ko, medyo itong grabe yung pressure na binibigay ng Falcons ng EP sa isa't isa, no? Talagang kumbaga kung makakaya mo pa ba yung pressure, yung amount of aggression na pwedeng gawin nga dito ng Falcons. Sila kinakaya pa pero yung ilong ko hindi na. Yun lang. Allergic si Vil sa magandang series. And it's a damn good series to Yeah. have, that's for sure dito, pare. Kaya Pero grabe yung allergy ko no? Grabe Ganda kasi ng yung mga games, pare. yun talaga. The sacrifice. The sacrifice dito, pare. Pero yun na, bog standard na depensa para dito sa EP. Tamang upo lang dito sa mga sites usual na nakikita natin dito sa compound. Whether it is CFPL, CFWL, or VL. This is it. The utility dump na ginagawa ngayon ng Falcons right now, and that is why slowly and surely there's gonna be a huge damage if ever tatama ba, pero mukhang hindi naman ata. Damage has been dealt. I mean, tag si Dola, yes, together with Zay, pero yun nga lang, it's just that timing. Medyo hindi ata nila nakukuha ngayon. Just call si Zay, natamaan pa ngayon ng bomba bigla, pero it's gonna be A, hindi. Doon kami sa B pupunta, at yun na nga, kanina, grabe literal na massacre rin nakita natin dito ngayon, pero, oh no, iba ata, pa-RS ata sila, mga chong, iba ata ang gusto nga nilang puntahan. Naghahanap sila na pwede nga mahuli ngayon pero mukhang wala naman din silang matagpuan. Aware na aware dito.
ang evolution power na pwedeng lumabas ng CR. Dito ang Falcons, 30 seconds na lang natitira. First pick, YZK missing the first shot. YH having his teammates back. Pero si Zay with a one-tap dito kay Kimbam. Rambo and Ice Cube na lang natitira. Granted, nakita na nga si YZK pero wala na. Ang miyembro ng Falcons, teka lang dito Rambo, nagwawala dito sa A-site. Grabe, really thought that's gonna be the round coming in from EP. Pero pinakitaan pa rin tayo ng Falcons ng light and end of the tunnel. Really thought that Falcons can get it. Pero sabi ng EP, hindi na. We know, kuhang-kuha natin to. This is our spawn. This is our site. And we can actually stop the aggression of the enemies. At yun na nga, nagawa nga nila. Pero either way, Falcons just like the thing na nangyari nga kanina sa Black Widow. Slow push. Ayun nga, timeout, not a surprise para dito sa Falcons. I think yung goal talaga nila is to at least get 3 rounds dito sa half natin, pare. If makakuha sila ng 3 rounds, komportable sila sa second half, playing their defense. Nakita naman natin nung Black Widow pa lang. 6-3, okay na yun. Okay na yun. Bawi na tayo susunod. Pwede na yun. Pero better pa rin talaga kung 5-4. Kung talaga makakabawi nga sila. Pero pagdating naman dito mga tropa, if ever matalo nga dito ang Falcons, wala silang no choice kung hindi mag-time out na. Pero ngayon, this is the kill coming in from YZK. Good pick off coming in. And Ice Cube now down. Zay is inside. But the aggression from Team Falcons is trying to wrap around these players one by one. Pero tamang utility play nga muna gagawin nga nila YH nga dito mga tol. Pero yung nga lang YZK, really unstoppable! Diyos ko! Lahat nung nakita nila taipats na! Yun na YZK back in form para dito sa compound. Shady at Rambo na lang natitira. Naku po, magkahiwalay pa sila dito. Rambo spotting yung ulo ni YH. YH mapapatingin sa lupa. And Rambo, smoke grenade pa loob ng site. Gusto niya yatang pumasok. Duck dito sa mga green boxes natin. Pero hindi na sa makakapasok. YH is gonna take him down. Shady na lang natitira. Let's see what the IGL can do. And si Zay na mismo yung magpipigil sa kanya dito. 4-1 timeout para sa Falcons. Understandable. Evolution power. Opportunity para kumuha ng early momentum dito sa game natin. Game number 3. Kumbaga, pag ikaw yung nasa side nga ng Falcons, kamot ulo na. Kailangan natin mag-usap-usap kung paano natin babawiin to. Anything can happen sa side nga ng Team Falcon Evo Power. I mean, yes, on paper, Team Falcon is better sa mapa na to. Pero what if Evolution Power, this is one of their, kumbaga, pocket maps na pwede nga natin gamitin. Sige, i-pick na yan. Pero halmanda kayo sa amin. For sure, for sure. Pero Falcons, it is all a mental game no para sa kanila dito in the first half. Kung makakakapit pa sila, kung bilib ba sila sa sarili nila na kaya nilang gumawa ng comeback dito sa second half no. Kasi pagdating nga na second half, let's say 2-7 yung score natin dito, every single round dapat napakaganda ng execution nyo pare. Kung hindi, ako po, bad news para dito sa Falcons. Could be map number 3. Pero sub-base map, pili ko pantay sila dun pare. Kumbaga ganito yan meron akong kakilala si Lando na laging kumakapit sa patalim. And if ever talaga na ganun ang gagawin nga dito ng EP, kapit lang tayo pare. Mapupusuan natin to, makukuha natin to. And with this, look at that, 4-1 already for the side of Evo Power, and we're really hoping that Falcons can actually ma-convert nila itong timeout na to onto that win because they really need this if ever they really want to get this map na ma-2-0 nga nila itong Chinese powerhouse which is EP. But right now, game na ulit Sneaky. Paano ba ang galawan nila ngayon? Uy, lot more aggressive dito sa B-side. Itong Evolution Power, I think ine-expect yata na may lalabas dito ng CV. B-main rin medyo occupied. Pero grabe, 3 player dito sa B-pillar pare. This is a read if I've ever seen one. Pero napakaganda. Rambo could be shot. Nako po, 2 pala kalaban mo dun pare. At saka yun nga, di ba, nag-pre-fire pa rin sila kasi mali mo talaga meron pa silang makita nga doon. If ever meron pa magsiswing doon. But again, Rambo falling down. Pero mukhang B naman din ata talaga ang gusto nga nilang puntahan nga ngayon mga tropa medyo faster at take nila. XQQ catching one and another one right now for the side of Team Falcon na talaga bumupuso pa rin si Shady kahit wala siya makita. But now, that is YZK! Right into your face onto Ice Cube. There's another one. Pero are they gonna swing? Are they gonna peek? Shady inside A together with Dola as well. Pero pagpasok nga dito, it's all up to Mino na nagpakita. 1-to-1 trade again dito, Sneaky. Yun nga, Dola. If
It's any time to clutch. Now is the time to do so. Pero yun nga, sabay-sabay ang pagka-peak dito ng Evolution Power. 5-1. Perfect first half para sa kanila dito. Pero kailangan pa nila kumapit, men. Kailangan nila i-make sure na magiging 8-1 yung score or at least 7-2 para dito sa Evolution Power para mas may leeway pa naman silang magkamali dito. 5-4. Yun na yun. 5-4? 5-4. Sure? Falcons? Starting now, Falcons, pre? Oo, sana. Sana. Mali mo, mawawi pa ng 5-4 to. Pero yun nga lang, for the side of Falcons, they really need to win this no matter what if ever they really want to close this map. Nasa yung C4 par. Ayun na nga. C4 is dropped. That is huge. At tatlo pa yung nagbabantay doon. Yun ang mahirap doon nga. Pero sa side naman ngayon, it's all up to Ice Cube para naman pipigilan to. That is a pick. That is a kill. And Dola catching YH again. Make that a 3v3. Lumalamang dito yung team ng EP. Pero Rambo bubuhay pa. Gusto pa niya makakuha ng dalawa. YZK and XQQ. Medyo magkalayo sila. C4 at least makukuha na niya. Mababawi niya. Pero pagpunta dito, sino ba ang first contact? Can't be YZK though, at mukhang siya nga. Lugi si Rambo, pre. Napakalayo. Ay. Ano ko po? Ay, nakalagpas na. Kamuntikan. Nakalagpas. Wala talaga silang idea. Zero information sa whereabouts nila. Pero oh no, lamang si YZK! Oh. Ayun na nga. Yun lang. Nakanood na si Rambo sa angle na yun. Alam niya na may manggagaling dito sa A site. Pero mas mabilis itong si YZK on that sniper. 6-1 para dito sa Evolution Power, pare. Ito Grabing depensa to. Sinabi naman natin nung umpisa pa lang, pupunta tayo sa Game 3. Diba? Actually, sa tagal nga nung match na to, para tayo nag-cuts ng best of 5 eh. Oo nga eh. Ito na ba yung warm-up para bukas? Oh, ito na ba yun, guys? Hello? Ay. Pero pillar occupation para dito sa Falcons. XQQ lang mag-isa. I kinda like this setup para sa Evolution Power knowing yung confidence dito ni XQQ. Granted, nagkakaroon nga ng moments no na naging overconfident itong si XQQ kagaya na nakita natin kanina sa only loss ng EP which is randomly nandun siya sa bintana and confused ako kung bakit siya nandun pare. Sabi ko, tatlong tao kaharap mo pare, you are a sitting duck. Pero at least, buhay pa siya. At least buhay pa siya. Oh, yun ang importante doon, men. Pero yun nga lang, it's just XQQ. Hindi man tumama yung mga shots na yun. At least, it's all about the utility control na ginagawa nga niya. Nade to get the damage, to mitigate everything. Together with the smoke as well for them to get that delay. Pero I really love this crossfire na meron tong tatlo. Diyos ko, triangle formation to. YH. Ano si Zay? Andiyan si Mino. Pag nabuhay ka dito, man, hindi ko na alam kung ano yung dasal mo. Wow. One tap galing kay YH. Dola spotted. Kailangan din nila bumalik dito. C4 out in the open. Kimbam trying to recover. Pero YH, grabe, napaka-golden ng kanyang headshots dito. It's a 3 versus 5. Ubos na sila sa mid. Ice Cube will get the trade dito kay Ice Cube. Or Ice Cube will get the trade dito kay Zay. Grabe, what is happening? Diyos ko, yun ang kasi nasabi nga natin kanina. No util, no nothing, pare. The triangle formation ng EP sa gitna. Oh, B? Paano ka napadpad dyan, Rambo? 2v3. Expect the unexpected. Nagulat ka lang talaga na meron siyang kasamang iba. Rambo, nasa loob na. YH ang ipakita pero may tao sa kaliwa mo, which is si Mino. Pero meron pang isa. Ice Cube all alone. On a 1v2. Winnable, yes. Pero naka-sniper siya. Si YZK, kamunti ka na doon. If ever talaga nakita siya, baka mamatay siya. Pero yun nga lang, they have this advantage onto that positioning. He's inside and that is Mino. Dilabas yung pistol, pinag-ratrat kalaban niya. Diyos ko, anong score? 7-1. 7-1. Yun na nga. Falcons struggling to get another round on the board. Can't blame them, no? Kasi yung mapa, ganito talaga yan. Pero the fact na I think na-recognize nila ng maaga dito na merong crossfire na nangyayari sa mid and di nila tinry na i-dismantle yun with any flashes, with any nades. Granted, naka-anti-flash dun si Zay sa gilid. Pero, some trades would have been nice considering the less people on the map para sa GR, the worse it is para sa kanila dito. I mean, of course, if ever pagdating nga dito, you need to consider a lot of aspects. Got to the fact, the one tap again on the side of Zay, together with YH as well. Kumbaga, yung Falcons dito, literally crumbling down to pieces. It's just they don't know what to do.
They picked this map in the first place. Ayun nga, ito yung sinasabi ko, men. Pag mabigyan mo talaga ng momentum dito si Zay at si YH, napakahirap nilang pigilan. And Zay, naka-KS pa ng dalawa dito kay YH, pare. Pagkalabas nila ng CB, Kill secured. kill secured yun, pare. Pero Kimbam, Ice Cube pala nakakuha dito kay Zay. So it's a 4 versus 2. Slight information dito sa side ng Evolution Power. YZK, good position. And hindi sa spot, hindi niya nakita yung ulo. Kimbam getting YZK, pero si Mino nasa loob pa ng site. Oh. The sixth man has to go huge. Ito na, the ultimate 6-man, mga tropa, dalawa katapat niya, pero timing again! Nilabas ng flash. Nilabas niya yung util niya, okay na sana! Pero yeah, nangyari na yung dapat nangyari. Ito si Mino, masaya na. Kumbaga, di natin nakikita, pero deep inside, gumigi dito, tropa. Kita mo yung smirk? Nagsusmirk-smirk na yung gusto lumabas ng ngiti eh. Oo. Pero seryoso muna tayo dito, pare. Pero ito na nga yung sinasabi ko. Falcons on their defense, Evolution Power dito sa kanilang opensa, pare. And makikita natin kung kaya bang kumapit ng Falcons if they can replicate yung ginagawa ng EP dito sa kanilang TR side. 8-1, medyo masakit. Ito, for the side of EP, they have a lot of rounds to lose. Mistakes have been made already in XQQ! Ice Cube! Diyos ko, biglang nawala. And they need to win. They need this win. I mean, of all people na mawawala sa start ng round, pare, si Ice Cube pa nga. The sniper is so key pagdating sa depensa, pare. This XQQ, another one. XQQ, if you can be unstoppable, you need to do it right now. I mean, if ever gusto mong kumambak, ngayon na yung oras na to once again. Napaka-unforgiving ng ating brackets. If ever natalo ka dito, it's done. It's over. Uuwi ka na. Kasi si XQQ, pre, pwede na siyang kumulit. Oo. Kasi BL na eh. At saka pare, 8-1, no? Ilan yung rounds mo na pwedeng matalo? Pare, 7. Ang dami nun. Yung pa naman yung favorite na gawin dito ni XQQ, yung mga random na pick na Oo. ginagawa niya dito. And the fact na 8-1, 4-3 pa yung score niya, pare, gigil na yan. Kailangan niyang bumawi. Kailangan niya po ba? Kailangan niyang bumawi. Hahabol siya, pare. Yun lang yun. Diyos ko, kinain ni YH at ni Zay yung lahat ng kills. Bigyan niyo naman ako. Pero si Kimbom tsaka si Dolat, 2-9, 3-9, yes. Napaka-unlikely to see, yes. Pero syempre, Entries burden. it happens for themselves para nga makabawi sila. Pero nga lang, Rambo together with Dola, they have this crossfire set together with Kimbom as well. 40 seconds remaining. Dola on our first contact. He's gonna catch one. Kimbom on the other hand, right now, nakabawi pa ng isa, pero it's not yet over. Pero look at YZK. Taking down 2 already. Make that a 2v1. Rambo all alone. Diyos ko, kamunti ka na yung bumbunan ni Mino. Yun lang, wag kang tatayo dyan, my friend. Pero Rambo, Tito Rambo, the OD sniper ng roster na to. Let's see if he can make anything happen. Pero YZK, katabi niya na nga dito si YZK sa C1, pare. Pero mapapapunta ng Z. Dito si Rambo, slow take. Papunta ng 2F. Mino nakatayo lang sa baba ng C3. Pero Mino, kita yung ulo. Pwede i-pre-fire, pero nakalto ka na agad. Nakalto ka na agad si Rambo. Mino magkatabi na nga, missing the quick scope. 9-1 Evolution Power. Pure dominance dito sa compound. Talagang expectations, in-expect namin to. Hinanda namin ang sarili namin papuntang Game 3 at hindi na kami nagugulat na ganito talaga ang nangyayari. Pero yun na nga, the power coming in from Evil Power is just that intense. 9-1 dun sa pinakamalakas na team sa Vietnam. Grabe. Didn't expect this, man, na first of all, 8-1 na score bago mag-turn yung half, and second of all, instantly, first round pa lang nakuha na agad ng Evolution Power ang match point. Rambo trying to go aggressive sa mid at makukuha niya si XQQ. Good first step. The timing is here already. I mean, if ever talaga matatimingan mo yung mga makalaban mo, it's just sana mapunta in favor sa'yo. And for the side of Team Falcons right now, I mean, ito yung mga times na you really don't want to give up. But look at that, Shady. 2K onto that, but you got a Mino with a trade. Putting it to a 2 versus 4. Make that a 1v4 instead. YZK all alone. A difficult round coming in from EP. They have a lot of rounds to lose. 9-2. But now, kumbaga, momentum shift. Pwede, pero with this kind of scoreline, ang hirap nito. Ang hirap nito, pero kailangan ng tapusin ng Evolution Power ngayon. Ang game na to, men, wag na wag yung bigyan ng breathing space. Etong si Dola, etong
Kailangan OT. You can't go OT, Oo. especially in compound against itong Falcons. Nakita na natin yun last year kung ano nangyari. So, let's see if Evolution Power can secure itong game number 2 natin para mapunta tayo sa napakagandang sub-base. And that's gonna be one of the closer Yeah. ones dito sa series natin, pare. Pero, naging close na rin yung first map. Yeah, I mean 11-13. I mean if ever they can actually close out this map na talagang ganito lang din. Reset na lang tayo sa sub-base. Yun na lang yun. I mean, a couple of minutes, siguro 10 minutes of reset. Pwede na makita natin yun. But right now, they have that mid control na ginagawa rin dito ng side ng EP. Utility play, yes. No crossfire na gagawin dito ng Team Falcons. Kumbaga, nag-hold back sila. All they need to do is wait for the aggression na gagawin dito ng EP, and from there, just gonna start something for them na mag-rotate din and mag-react sa gagawin dito ng Evil Power. But for Evil Power, medyo slow yung approach nila though. Pakiramdaman lang dun sa gagawin nga ng Team Falcons because nanalo sila sa last round. Let's see, curve control potentially para dito sa Evolution Power. 2 options para sa kanila dito. They can either go B and or yung A site. Pero kalaban nila dito si Rambo on the sniper. Nag-iiwas lang ng flash gamit yung metal na pinto. Pero mapapabalik si Rambo sa CR. Nakapostak siya dito. Hindi siya pwedeng umalis. Might try to go for a cheeky angle dito kay Zay. Pero no scope, hindi tatama. YH with a jumping kill. Yeah. Pero si Shady, nasa loob pa ng C1. Ice Cube, presence known dito sa 2F. Pero hindi na nila chinek. Naku po, Ice Cube, bakit ka lumabas? It's like they know what will happen pagdating na dito. 2v5. Diyos ko, halos wala pang bawas dito. Pero yun nga, at least Dola dito, kapitas nga ng isa. The retake is on. This is a 2v4 right now. I mean, C4 is planted as well. This is gonna be really difficult for the side of Falcons kung paano nila makaklatch to. Pero yun nga lang, they need to play together. This is Kimbom and Dola just trying to make a space, make this win again for themselves. YZK is there, pero yun nga lang, EP with a better scoreline. We really thought this was gonna be a map na makukuha nga dito ng side ng Team Falcons, pero it's not gonna happen, and it's just EP with a dominating win. GG's. Grabe. And then na nga ang nangyari dito sa map number 2 between Falcons and itong Evolution Power. Evolution Power obviously bumawi dito Yeah. sa ating map 2. And yun nga, I really feel like hindi mo talaga dapat bigyan ng momentum itong Evolution Power, and I really feel like naging perfect opportunity itong compound, especially ng first half, para uminit man lang si Zay, si YH after having not the best game dito sa Black Widow. And yun nga, pag naka-online yung dalawa na yun, evident naman yung pwede mangyari dito sa mapa na to. And at the same time, dun sa second half, first round pa lang, picked off si Ice Cube. That's the guy that you don't want to die first kung kayo yung Falcons dito. And unfortunately, yun nga, the pressure was too much. 9-1 na yung score. 9-2 na by the time na patapos na yung game natin dito. And yun nga, di na nakabawi yung Falcons. They needed more rounds dito sa BL side, pare. Kahit 2 or 3 man lang. Pero hindi yun talaga nangyari yun. Pero siguro, if ever in the side of Team Falcons, may natin sabihin na hindi sila nag-give up eh. Tinry sila eh. I mean, nag-try sila. Lumaban talaga sila nga dito, pero it's just for the side of AP. What a dominating win. Gusto natin i-sugarcoat, pero hindi kaya. Score pa lang, hirap i-sugarcoat nga nun. Dominating win, a one-sided win onto the side of EP nga dito. On paper, yes, Falcons is better, but it's just EP. They're way better. Na nakita nga natin dito, ayun lang din talaga yung problema, no? If ever you're gonna pick a map na talagang hindi rin talaga nilalaro ng other teams, you will never know unless you try it. It can be probably a pocket pick or talagang you guys are better
dun nga sa EP onto compound. Pero right now, it's just these players. We're going to sub-base. Yun nga, sub-base gonna be map number 3. Interestingly enough, best ang kanilang one of the two best maps from both teams. But I think we are gonna throw it to a very short break. Yeah. Pero yung head to a very, very short break. And right after that, it's gonna be game 3. So, kita-kits tayo in just a few. Sa base ang next natin makikita nga ngayon mga tropa once again. Siyempre, you're still watching ACL 2025 for Crossfire coming up ng mga casters. Vil together with me is Sneaky right here. At nakita na natin dito, map 1. Talaga nakuha rin din talaga ng mga players ng Team Falcons. At the score na 13-11, medyo dikit yung laban nila on that OT. At pagdating naman sa game number 2 is just EP. One-sided battle onto these players. 2-10 yung score nila dito, Sneaky. Grabe, I mean 2 and 10 and the fact na sobrang natural para sa evolution power yung nangyari dito sa compound na kagaya nga na sinabi ko, this is the one team na wag na talagang bigyan ng momentum dito. And nangyari nga, na 8-1 yung first half score. Yeah. Si YH at si Zay pa yung uminit dito sa first half and opportunity para dun sa evolution power to just roll over yung game natin, especially after that 9 or that 8-1 win right after. Pero titignan natin, YH 2.50 KD, Wow! 80% headshot per kill pare. I mean, look at that. I mean, 2.5. So that is what? Minsan 3, minsan 2. Yung napapatay nga niya per round. Pero yun nga lang, it is Zay. Pati yung MVP kinayes. Yun nga eh. Ako po. Kill secured, pare. MVP secured. Yun na nga, mag-aaway ito mamaya. Pero yun nga, nakikita natin ngayon yung mga players, syempre, ng
ng Falcons na nasa likod lang namin. Andito sila, naglalakad-lakad, mga tol. Pinapanood lang natin sila ngayon. Pero they're actually back na makapasok na dito ngayon sa game natin in order for us on who's gonna get this big W onto this game. Sino ba ang mag-a-advance sa ating semifinals tomorrow? Tama, because this is the quarterfinals basically. So, yun nga yung ating semifinals tomorrow. Who's gonna get that grand final slot? So, tomorrow, syempre, first game natin, andyan ang Baisha versus All Gamers. And next game, it's gonna be kung sino mananalo dito versus kung sino yung mananalo nga later sa KZ versus Ubek and ano Ubek? Ano, Big Man? Parang ano naman, may onting diversity naman tayo dito sa bracket, pare. Oo, Hindi naman, pare. hindi naman palagi na 3 Chinese teams versus 1 Vietnamese team tayo dito, men. Hindi siya CFPL 2. Hindi sa CFPL 2, pare. That's for sure. Pero yun nga, let's see, man. Let's see kung kaya nga ng UM later. I mean, seems like ready naman yung mga players natin hanggang handa. Yeah. And mentally strong. Mentally strong. Speaking of mentally strong, pare, yun yung pwede ko i-describe dito sa Falcons na Yeah. kaya nilang kumuha ng defeat na 10-2 kagaya nga ng ganito and lock it para dito sa map number 3. Yeah. At yun yung na-appreciate ko sa mga teams ni Shady na yung hindi talaga sila nag-give up, pare. No? Kahit course. anong round, basta 9 pa yung score ng kalaban, Oh. winnable ba yun para sa kanya, pare? I mean, sa aura nga ng meron dito, yung Team Falcons, sila yung team na whatever happens, we're just gonna fight. As long as hindi pa tapos tong game na to, we still have rounds to win for these players. I mean, ginawa naman to ng Falcons nga kanina. That's why kung kailan nila nakuha yung first round nga nila na win dun nga sa second half nga natin. Pero in terms of heartbreaking loss, medyo masakit din yun kasi isipin mo, you only got 1 point dun sa first half and 1 point as well dun sa second half na yun. So with that, itong break na nga na ginawa natin, more or less siguro mga 10 minutes or whatsoever, nagkaroon sila ng great mental reset in order for them to get back in this game, for us to see that went on to this game number 3. But right now, on to sub-base, you have any prediction who's gonna win this? Feeling ko Falcons OT mananalo dito. If ever we go to OT, it's gonna be Falcons yun yun. Feeling ko mag-OT. Oh, okay. Mag-OT to, men. Grabe, no? Best of 3 na parang best of 7. Hindi na Pinagod, 5 to, pre. pinagod na tayo ngayon, men. Nakita ko na nga yung kabilang English broadcast, men. Parang mga ganun. Ba yan? Chill. Parang ano lang. Hindi, lalaban tayo. Alam mo naman, iba ang resistensya ng Pinoy. Oo nga. Iba yung nagagawa natin, men. Yung that very special ingredient sa bobis ng Intramuros, men. Oo. Yung may onting ano pa, onting ano ba pwede Wala tawagin? kasing bopis dito sa China, pare. Walang bopis dito sa China, men. Wala Oo. yung bopis with questionable hygiene, pare. Oo, wala yun. Kasi pag ako kumakain ng bopis dati sa may Anonas, yung Yo. tig to tres lang. Yung iba piso, yung kukunin mo nga. Pero here we go. In terms of statistics, Falcons, bigyan natin sa kanila yan. CFPL to eh. Sila yung better team, syempre. Pero pagpunta naman dito nga sa side ka ng Evil Power, at least struggling yung iba. Medyo negative yung side ka dito ng Blacklist, sa side ka ng Evil Power. Pero all they need to do is just try to overcome their fears, overcome kung ano yung stats na to, na hindi na to. Oo nga. Back to 0 tayo, pare. Yep. It is a mostly GR-sided map, honestly. Etong sub-base, unless Pinoy kalaban nyo. So, Falcons gonna be on the BL side and Evolution Power na andito naman sa ating GR. Yeah. And ito yung isa sa pinaka choking na maps actually para dito sa mga snipers kasi onti lang yung space na pwede nyong laruin eh. Yeah, at ito talaga yung kailangan, ito talaga yung battle na talaga makikita ka ng ating dalawang snipers nga dito for sure, which is gonna be Ice Cube versus YZK. The battle of the century, the sniper of the century, mga tropa. Sino talaga ang makakapitas nga dito? Pero yun nga lang, on to the side naman ngayon sa Team Falcons, it's all about how slow yung approach lang din nila dito. At yun lang din yung kumbaga, this is what they love to do, no? Grabe yung tiwala nila kay YZK sa A side pare. Mag-isa lang siya doon. The rest of it is gonna be in B side. Granted, I understand na kailangan nila mas i-defend yung B. Napakahirap i-retake ang site na to if ever you do lose it. A, medyo retakeable Yeah. pa eh. Kasi ang daming setups na pwede mong gawin dito sa labas, especially with the lineups. Yeah. So, let us wait and see. Standard defense para dito sa Evolution Power. You know, Dark Room, Mid-Wall, Locker, Occupied. Ng tatlong players natin dito, nasa CR lang. Itong si YH, si YZK, all the way down sa Sikip. And yun nga, bog standard defense lang para sa EP.
Actually, it's just, if ever they're gonna play default, ito na yun eh. Kumbaga, itong round 1 na to, first couple of rounds, nalalaroin nga natin dito, i-gauge lang natin kung paano ba yung playstyle nga ng mga kalaban nga natin ngayon. And with this start na pinapakita na dito ng mga players nga ng Team Falcons, it's all about that mid control they really wanna get as well. Pero pagdating naman dito sa EP, I really love as well kung paano sila scatter nga na sa game nga na to. Pero yun nga lang, on the side naman ngayon ni Kimbong, Ikot. it's all up Ah, to that vents na talagang papasukin nga nila. Pero si Zay. ready ba ang EP dito, Sneaky? gusto mong sumunod ni Zay dito sa Vents and let's see kung kaya nilang kunin tong A-side. 3-man Vents play. Napakalibre para kay YH. Pero si Dola pumapara nga dito sa A-side. Ice Cube nakita na ka si XQQ. Dola nakita sa YZK. Nagkawatak-watak na ang depensa dito sa A-side. Mino gusto pang lumaban dito kay Dola sa luwag. 13 seconds left. Walang oras para bumaba ang C4. Pero meron pa, IGL versus veteran na nasa baba ng A-side. Mino spotted. Walang oras. Pero yung Colt with a clutch. Actually, sa nakita nga natin na round na yun, kumbaga, magkanya-kanya na lang tayo. Ano na yun? Like, if ever na meron kayong battle dyan, dilabanan nyo, meron ako sarili dito, lalabanan ko rin. Kumbaga, that is a battle of the century. Lahat sila, meron silang sariling battles na nilalabanan doon. Kanya-kanya talaga. Awkward moment si YH dito, men. Naka full focus na siya. Men, tatlo sa bench, lalabas. Si Dola biglang lumabas ng luwag. Ayun lang. At least meron sila nagkakita. Ang dami natin nakitang casualty dun sa mga area na nga na yun. Pero nga, pagdating naman dito, mga tropa, it's all about kung paano rin talaga makakapag-comeback ngayon ng EP. That is the first point na nakuha nga ng Team Falcons dito. They have the idea already kung saan din ba talaga sila papasok nga ngayon. But right now, watak-watak din ng Team Falcons. Grabe yung pag-gauge nila dito, men. Kumbaga, getting to know each other. Yup. EP trying to remember yung kanilang matchup against Ubek in this specific map, pare. Na napanalo ng Ubek actually against itong EP, if I'm not mistaken, or is it another Chinese team? Pero they should take notes, man. Yung BL side, from what I've heard dito ng Ubek, especially on sub-base, is one of the hardest BL sides to stop. Kaya hindi talaga ako magiging surprise kung ban yung sub-base mamaya. And let's see kung makahiram naman dito yung EP ng ibang strategiya galing sa mga Cebuano, pare. Uy, Rambo. Ikot. Gusto mo rin ata mag-fence nga ngayon, pero mukhang hindi ata nila to talaga ipo-pull off, ipo-push. But right now, it's all about the snipers nga muna natin dito, pero lahat sila nagpapakita na onto that doors. But right now, kailangan nila bigyan itong mga flashes. The push is here. YZ can't get an XQQ. Catching How is he each and alive? everyone right now. Pero why is it another one? YZK, the battle is here. The winning it coming in for the side of EP. Anong nangyari doon sa round na yun? Paano nabuhay si YZK dun? Ang daming tao doon! Crazy cover galing kay XQ. Ang bilis umikot ni XQ dun. Galing pa siya ng shutter. Tumakbo papunta ng CR, getting that sniper down. Medyo late yata yung second mid presence dito ng Falcons. And obviously, with only one player playing vent, hindi siya makababa in time. So 1-1, Evolution Power stopping. A hell of a force coming dito sa A-side, pare. The push again, all the way to mid. It's all about that mid control you really want to get. But for the side naman ulit ngayon ng EP, if ever they can actually try to mimic again the thing that they did a while ago, medyo malaki rin ulit yung tsansa ng EP nga na manalo ngayon. But now, right now, si XQQ, medyo nagbabago ulit sila ng positioning. Ice Cube, trying to peek out, trying to lure ulit yung mga players nga nila na meron nga sila mapipitas nga dito. Pero it's all about how small itong angle na to. Pag ito nagbago ng kulay, putok agad. May mawawala for sure. May nakita kang pangalan. Yun na yun. Nako po, pero tamang lipat lang. Machine room lang yata ang gustong laruin ni Ice Cube. Maybe try and dare yung lockers player natin dito na nakanood, which is itong si Mino. Yun nga, reminder lang, yung ilaw po na nasa taas ng locker room, hindi na po pwede patungan dito sa ating CFS client. So, Dati kasi pwede, no? dati pwede, man. It's a very hard jump to do. Pero pag nagawa mo, men, yung depensa nyo sa locker, kahit iwan nyo na yung player na yun, men, okay na okay. Hindi rin siya kita eh. Mm. Pero right now, this is it. A minute left in the clock. Everyone trying to be really quiet. But at least, meron silang nahuling isa dito, which is Zay. At least the damage has been dealt already. A minimal damage, chip damage, yes. Pero that is more than enough na malaman mo kung saan mapupunta yung iba. 48 seconds. Ito na yung execute na talagang papasukin nila mga tropa.
It's gonna be A once again. The smokes are here, flashes as well, but look at that, Ice Cube catching one, that is huge. It gave them the opportunity para nga makalipat nga sila sa kabila, but it's not yet over. That is Uy! Ice Cube! Together with Kimbo with a double, it's not yet over kasi si Ice Cube ulit once again! Diyos ko, Grabe yun. all these multi-kills na pinapakita ng Falcons. Solid. Grabe, what a fake dito sa A site, man. Napalabas sila agad. Napalabas sila ng second mid ng biglaan eh. And Kim Bum, nagpakitang gilas pare bilang attacker dito ng Falcons. He might be the sixth man pero hindi siya magpapahuli dito. And Falcons with a 1-point lead in round number 4. And yun nga, wala pa tayong definite na B-site execute na nakikita natin from Falcons. It's either A-site or matatapos yung round bago pa pumasok sa site yung mga players natin. Mamaya pa to. Kumbaga mag-usap-usap muna tayo. Kasi for sure, if ever yun na nag-work sa kanila, uulit at uulitin lang nila yon if ever. But right now, EP, utility play? Why the guns though, EP? Tatlong AK in a map where there's a lot of wall bangs, pare. I really don't like it, pare. Chip damage is here though. But right now, it's just for the side of EP nga dito. Kumbaga, itong si XQQ, siya yung palipat-lipat eh. It can be A, it can be B. With all the dynamics na pinapakita rin dito ng Falcons, it's gonna be really hard for you to predict kung saan din kayo pupunta ngayon. Pero, it's just for Team Falcons. Kumbaga, I really love how they play. It's just, they play together as a team. Sama-sama sila dito. So, yung room of opportunity for them to get that trade, ang laki comparing sa EP na talagang watak-watak talaga tulad nito. That's that signature Vietnamese style, pare. The Vietnamese death ball na kailangan mong saluhin. No miss, no nothing ang kailangan mong gawin dito. Yeah. And YH waiting dito sa metal box on that A side. Tamang fake lang, pero second mid talaga yung pakay dito ng Falcons. And kung mahanap nila si Vino dito sa loob ng shutter, this could be bad news. Lola with the swing. Does get traded out. Kagaya nga na sinabi mo, the trades are perfect para sa kanila dito. 40 seconds na lang natitira. Shady spotted dito sa passage. Pero matatamaan niya pa si XQQ and YZK. Getting itong si Rambo. Not much equalized, pero pwede na rin may chance na makabalik sa loob ng site. Pero si Kimbam nasa loob ng DR. Nabawasan na si YZK. Pero YH gusto pang gumawa. Teka lang. It's kind of low right now. Medyo mahirap to. At least C4 is banned already. Ice Cube from up top, and that is a kill. That is a win coming in from Team Falcons. At yun na nga, di ba? The amount of trade na nakita nga natin dito, yung potential ang laki. So, either way, mabawasan man kami ng isa, for sure, -1 din sa kabila. But at least for the side of EP, the struggle, medyo nag-uumpisa na. Ang Team Falcons nga dito, slowly and surely, they're just winning all the team fights. The execute as well is actually nearly perfect. In terms of utilities, talagang walang makita mga kalaban nila. Oo, makakakita sila. Kailan? Next round na. Yun lang. Grabe, imagine mo men kung nandito si Lucas. Imagine mo kung nandito si Lucas dito sa sub-base map na to. It's gonna be a lot easier para kumuha ng mga trade frags considering lagi siya nakakaisa for some reason for the entry. Wala eh. Wala eh. Wala eh. Broken hands. Kumbaga, wag na natin hanapin ng wala. Oo nga. Miss si Lucas, bro. Get well soon, pare. Oo. Kailangan ka namin. Maglalaro pa tayo next week, tol. Magbo-bootcamp pa kami sa Vietnam. Lilipat kami sa Vietnam, tol. Lilipat ang aming team. Magkakape pa tayo. Yes, sir. Kung ano mang ginagawa mo, tol, nood ka lang. Kami na bahala sa sigaw. Yun na nga. A minute 35 seconds dito, Sneaky. For the side of EP, the struggle is here, yes. Pero syempre, hindi naman ganun kalayo yung lamang ng Falcons. It's just 2. Feeling ko talaga hindi talaga familiar itong evolution power, which they should, no? Which they should considering na, yun nga, medyo nag-viral yung Ubek Maniac because of the sub-base na pinagbuka nilang BL-sided yung mapa na to. And I feel like Vietnam, medyo hinihiram din nila yung mga ibang strat galing sa kanila dito. And they're executing it perfectly. No? Yun yung talaga yung strength ni Shady as an IGL. His adaptiveness pagdating sa mga laruan, men. In terms of adaptability, itong EP, isa tong mga team na to talaga sobrang bilis mag-adapt sa situation. No, the fact na compound nga, di ba yun na yun eh. That is Exhibit A actually, na nakita nga natin ngayon. Pero yun nga, pagdating nga dito, Diyos ko, ang daming usok agad. Pagdating nga dito sa A, isa lang nagbabantay dyan, which is si YZK. But right now,
This is it. The amount of power, the amount of utility na magbabato nga dito. Eto na, Mino just trying to stop the aggression coming in. The sandwich play na gagawin dito ng Falcons. Uy! Mukhang nag-work na rin ata. I mean, that is a kill coming in from Kimbo together with Dola as well. Mino, the unstoppable force. That is a 3K. Tatlo yung napatay ni Mino sa round na yun. Grabe naman yon, Mino holding on for dear life dito sa metal fence. Pababa dito ng sikip. And what a hold from the IGL dito ng Evolution Power. The fact na hindi pa ma-disrupt ni Rambo galing sa vents, yung mga naandun sa CR, parang ine-expect na yata ng Evolution Power na lalabas na dun eh. Bahala So na. walang distraction nangyayari, men. Yeah, kumbaga, lahat yon all in eh. Lahat sila magkakasama. Ilan sila doon? 4, 5 eh. Dire-diretso sila doon. Kumbaga, wala silang any kind of angle na pwedeng puntahan nga dito ng EP. And it's all that one angle na tinignan nila at lahat doon for the side of Falcon, nagpakita sila. But here in mid right now, it's just the players of Falcon trying to make the most out of this kumbaga positions that they have right now. But with this, Mino, a really good angle na hawak na dito. Passage hit to, 100%. Pero Mino is inside of the smoke. Pag may pumasok dito, kitang-kita. And then ang sinasabi ko, Shelter gonna be occupied. Dola with a good entry dito kay Zay. And XQQ, Reno and YH getting 2. And nako po, pati si Rambo na damay. But it was all a fake. Pero yun lang, pati pala yung Falcons na fake sa sarili nilang fake pa dito, pare. And it's a 1 versus 3. Nade and flash in hand dito ni Ice Cube. He needs to go big once again. That is a huge nade na talagang binato agad dito ng mga players nga ng EP. Double nade, dalawa agad dito mga dito kay Ice Cube. 1v3 right now. The clock is ticking. Yes, hawak niya yung C4 yung mga tropa, pero YZK and Mino dire-diretso. Swinging out with a double. And that is the way coming in from EP. And kung ako sa side ng Falcon, kailangan mag-timeout. Yun na nga yun. Pag-usapan natin kung ano ba yung mga kailangan natin i-adjust. Kasi ang EP, bumabawi na sila paunti-unti. Yeah, especially this is your one and only timeout sa buong game natin. So, better make it worth it kung kaya yung Falcons dito. Falcons obviously prioritizing na makakakuha pa sila ng mga BL rounds dito. Konting ayos lang siguro. I like yung intent ng ginawa nila dun sa round na yun. Usually gumagana talaga yung play, pero ang ganda kasi ng positioning na ginawa dito ng EP. Yeah. Obviously, nakita na nila yung strategy na yun before of double smoking yung harap ng shutter, tapos mag-backwards hop kayo, papasok para hindi kayo marinig. And ayun lang, kung ready yung kalaban nyo, Yeah. hindi gagana yun. Pero kung hindi ready, magugulat talaga sila, pare. I mean, the amount of mechanical, kumbaga, movements na ginagawa ka rin dito ng EP is just that advanced na for the side of Team Falcons, kumbaga, if ever may gumagawa nun sa mga sa Vietnam, alam nyo rin kung paano yung magiging reaction nyo doon. Pero if ever, na talagang dito lang din talaga sa China na gumagana yung mga ganong klaseng movement, talagang it's gonna be really hard for you to recover onto that moments onto the side of Team Falcons right now. But at least with this, we can say na reset that they're actually having, you have two choices eh. Number one, mag-usap-usap kayo. Number two, tahimik lang. Mental reset to, kumbaga. And just try to wag siguro mag-overthink. Yeah, if huwag ever. mag-overthink. Huwag kayo Yeah. mag-overthink malala. Masama yan. Oo. I mean, we have our own battle, syempre, pero at the end of the day, a game is meant to be played. And to be enjoyed, yes? Alam ko sabihin mo, at the end of the day, tapos na yung araw. Oo, tama. Basta ang importante ay mahalaga dito, Sneaky. Lalong-lalo na, ito na naman ang triangle formation ni YH, XQQ together with Zay. This is gonna be really deadly. If ever meron na talagang kahit isang o dalawang tao na pumasok doon. Pansin ko rin sa EP, no, hindi sila nagbo-boost masyado dito sa vents. Kasi pinapabayaan lang nila talaga na Open to, yeah. open talaga yan. Which is a mistake kung ubek yung kalaban mo. Pero feeling ko kasi alam din nila na walang magawa si Rambo galing doon sa drop down ng vents So, it's a good recognition galing sa kanila dito na hindi naman kailangan baguhin masyado yung kanilang depensa. It's just about the shots. I mean, minimal adjustment actually, if ever, depende lang din kung ano rin yung i-react dito ng Team Falcons nga sa every round nga na gagawin nga nila. But right now, this is the players coming in from Team Falcons trying to make some movements together. Nasama-sama lang sila, pero speaking of sama-sama, this actually kinda drastic change na ginawa nga nila compared to the few remaining rounds na nangyari kanina.
So si Ice Cube nagpe-preempt pa rin dun sa patungan sa taas eh. You can't really remove that pare from your muscle memory. Pero si Zay, ang ganda ng repo ni Zay dito before the smoke disappeared. Nandito na siya sa corner pero na-wallbang agad. Spotted first by Dola and kay Shady. And let's see kung kaya nila pumasok sa loob ng site. YZK nandito sa 2F Kimbam getting itong si YH. Mino gusto niyang abulin. Pero YZK getting itong si Shady mapapabalik sa dito sa dark room. Kasama niya ang kanyang fellow sniper na si XQQ. Pero A-site detour. Not too bad of an idea dito pare. Oh, that is a good coming from Mino right now. And yun nga yung problema nga nila. Rambo, Dola, and together with Kimbom, super low na yung HP nila. Well, HP-wise, laman na laman din talaga dito ang EP. So might as well win this round no matter what. As you can see, that is YZK again and again. Trying to take down each and everyone nga dito sa nga dito ng Team Falcons. Pero yun nga lang, Ice Cube sasama na sa hukay. And if you know kung yung mga HP na mga kalaban nyo, might as well go all out already. You have the utilities, you have the information, and might as well win every round nga dito ngayon. 43, EP, medyo maganda ang kwento sa side ng EP ngayon Kung ako yung Falcons dito, pipigilan ko muna mag-Vinceman. I mean, you're not getting anything from that play pare. Si Rambo pumunta. Pinipilit pare. Si Rambo pumunta. Tol. Kaya na yan tol, pag ano na, round 14 pare. Kilala mo naman kung gaano ka-action star si Rambo, di ba? Even the Naman. movie, Yes. So talagang tingnan natin kung talagang makakabawi na si Rambo dito if ever they're gonna have that control. Pero yun na nga, no? Like what you've said a while ago, na talagang hinahayaan na to ng EP na walang nagko-contest dyan. If they know how to stop the aggression of Team Falcons, might as well leave that open instead. Kasi dino-jump check lang naman tong Vince. Pag spotted ka, di ka naman pwede mag-forward kasi expected ka. Baka bumaba ka ng second mid, patay ka. Pag bumaba ka ng CR, patay ka pa rin. So, yun nga, no? Just gotta take your risks smartly dito sa mapa na to. Especially yung sub-base. Napakasikip pero at the same time, napakalaki. Alam mo yung para... Pause. Pero yun nga, Okay. Gets. you get it pare. Yung parang ramdam mo sobrang laki na mapa pero realistically, sobrang liit. Pero yun lang, XQQ getting si Ice Cube. Grabe yung imagination ko dito pare, pero yun nga in terms of imagination is just execute, trying to imagine na meron palang tao doon, pero meron naman talaga. And that is a 2K coming in from XQQ, but now Rambo, at isa kabawi pa ng isa, 3 vs 4 mga tropa, lumalamang ba rin talaga dito ang EP, pero in terms of the time, 55 seconds in, Shady, bumubuhay pa yung utilities dito, nababato na, pero sabi ni YH, boy, akin ka! Hindi lang isa, kundi dalawa! Rambo ang mag-isa, 1v2, clutch ba to? Or EP pa rin talaga makakakuha? Uy, di nakita mo ba si Rambo? Oy! Nako po, okay lang pala. Okay lang, pareho silang nagkasalisihan. Calculated ang tawag doon, sabi nila. Kalma lang kayo, I got this. Yun lang yun, pare. Tubig, tol. Tubig yun yata yung kailangan ng Falcons eh. Meron ka ba tubig? Meron pa ako tol. Pang-apat ko na to. Apat na yan. Kailangan mo naman eh, to be fair. Diyos ko. At least sila kayang-kaya pa. Once again, yung ilong ko, hindi na. Yun lang. The allergies stepping up, pre. The good series allergies. Mainit na mainit, pero yun na nga. It's just, sabi ni Rambo, sige, hindi na ako pupunta dito. Ice Cube, ikaw naman. M4 si Ice Cube though. I don't know about that, pare. Pero let's see. I've seen this before, yung 5 rifle na play pagdating sa mapa na to. I think ginawa na to ng Pacific Macta back in the day. So, it definitely does work. Pero, kung maka-pop off dito si XQQ pare, magiging delikado to. Ito siguro with this, medyo magiging aggressive din ata ang stance nga ng Team Falcons right now. And with this kind of gunplay, it's just them trying to siguro na lituhin din ang EP because hindi rin naman talaga nag-work din yung aggression nga na ginagawa nga nila sa past few rounds nga natin ngayon because EP just trying to win every single rounds nga nakita nga natin ngayon. But right now, there's actually rotation. The follow-up na meron din dito sa side nga ni YH. Alam niya na meron tao doon. And there is a swing coming in from Kimbom. But Ice Cube with a big follow-up right now. Shady as well on top. Shady with a spray and pray. Take it down 2. 4v2. Lumalamang na dito ang Falcons and mukhang nauhulit agad nila yung C4 dito. At least planted na. Pero harap-harapan lang si Pino. Kitang-kita si Rambo pero may tao pa sa may kaliwa mo. Hindi rin na-expect to. At yun nga, Rambo pa rin ang nakakuha on that first half.
Grabe. Dikit. Si Rambo hindi nakababa ng bench pero si Shady nakababa pare. Nakababa siya dun sa CR. May paraan siya, pre. Siguro si Rambo sa amin, bakit pag ako hindi nagana Paano? pare? Paano yan? Paano yung ganyan? But overall, a good execute dito sa A site. Sobrang naguluhan yung mga second mid players. Na-trap yung rotation. And I like yung initial action dito ng EP. No? Gusto nilang lumabas galing sa passage, ikutan ng woods, and gusto nilang isa-round itong A site. Pero it's too little too late para sa kanila dito. Sobrang dikit at sobrang scary nga na makikita nga natin ngayon. Pero syempre, pagdating naman dito, talagang puso lang din talaga yung gagawin nga nila. They have this idea on that whereabouts ka. Nasaan din dito ang EP. And for sure, narinig din ni Kim Boom na meron din tao lang din sa may labas nga nila. And with this, steady lang siya. Alam niya na may sisilip dito at oras lang makakapagsabi kung kailan siya makakakuha ng isa. But with this, XQQ, Uy, pag narinig ka ni Kimbam, pare. Oh, Nako po, nandun na si Kimbam. Nag-aantay. Diyos ko. Yan pa yung isang angle na hindi makita ng sniper dito pa. Off angle yan eh. Nakakatakot yan. Usually may kasama pa yan eh. Kaso, sabi ni Kimbam, ako muna dito. Ako pare. muna dito, Hold pare. ko muna to. Oh, Diyan lang kayo sabi. I got this. Ayun na, napaalis. I mean, kung magpupush dito si Kimbam, malalaman nila na maaga na walang presence na mangyayari dito sa A side and they can start stacking itong B natin, men. And in terms of stacking here in B, napakadaming tao nga dito. Tatlo. And Ganda na right spot now, ni Shady. on Shady. Second They, contact. they have this high ground advantage as well onto Dola. Pero ayun na nga, the swing is here. First contact. Andito na. YH catching one. Ice Cube gonna take that one as well. Pero mabilis na frag ulit ang ginagawa nga dito ng mga players nga ng EP. At least YZK making the most out of this damage that they have. 2v2. Rambo is now together with Mino. At least C4 planted na. XQQ, napakabilis. Diyos ko, yung daliri niya mas mabilis pa sa fast. But right now, Rambo is low. XQQ. 1v1 and they need to make this happen. Kung paano nila to ika-clutch. Uy, fake defuse. Naku po, Rambo. Sa taas mo, par. Ayun lang, chinek ni XQQ, napabalik siya agad eh. Ayaw na munang lumabas. XQQ! Oh my God, you are very risky yung ginagawa mo, pare. Lumalabas dito sa hagdan with a pistol. Kailangan niya i-check and defuse. Rambo! Rambo mananalo! May oras! Kaya mo na to? May oras yan. Yung oras to! Papasok ba? Pero nakuha pa rin niya mga tropa. At eto na nga, puso lang ang kailangan ni Rambo at konting bala. Grabe, second time natatalo niya si XQQ. Don't reach literal. Kanina pa to YB. Kanina pa to. Sit down baby boy. Yun ang nasa sabi lang Yun nila. lang. 5-5 mga tropa. Uy, MR push. Diyos ko. Napaka-Pinoy nito. Shady dire-diretso, YZ kami kita na nga nila pero mukhang alam na rin ata ito ng EP na nasa harap na rin mga Ayun kalaban lang. nila. YZK is there with a kill together with Mino as well. But YZK, the damage is not yet over. The aggression is here. Rambo dire-diretso, he's gonna take down XQQ once again. Yun lang. Naging Pinoy push na sana dito sa MR. Puminoy pare. Kaso na-stuck sila sa loob, naging Vietnamese ulit. Oo. Kasi kung Pinoy yan, men, nilabas na nila dun sa MR, nilabanan na nila. Pero Kimbam gusto rin lumaban dito sa lockers. Meron nahulog dito ni Mino YH with a cover of a century para sa rest of the team na dito. Ice Cube, 1 versus 4. Pero napakahirap. Ito yung sinasabi ko, napakahirap i-retake ang B-site. Naka-sniper pa si Ice Cube. Pero syempre, pwede naman siya magpalit nga dito ng M4 pero we're gonna get to see kung kaya mo na ito mababawi nga. Alam mo pare, kung bakit ang Falcon parang Pinoy gumalaw doon sa round na yun. FAL, Filipino ang lakas. Ganun lang yun, men. EP, Extreme Pinoys. Yun. Kumbaga meron nga silang mga Filipino blood, di ba? Ay, ay, ay. Bagay si Mino, no? Si Mino parang we can pass him as the average Atenean student, pare. Oo. Tingnan mo. Talaga ba? Oo, tingnan mo, makikita mo yan nag-aaral doon. Oo. Tapos sakto naka-blue, di ba? Sakto naka-blue and Oo. white, pare. Yun na nga eh. Nako po. Grabe. Kaso dragon sila, men eh. Yun nga, hindi sila agila, no? Diba? Ang Falcons, pwede yung maging siguro EP Blue Eagles. FEU. yun yung unang school na pumasok. Pwede yung Lasal, di ba? Pwede rin, if naman. ever. Pero yung nga lang, Ito ito pa yan, naman. Lasal na versus Ateneo ng ACL dito, pare. Green versus Green blue. versus blue. Katipunan versus Stuffed.
Who's gonna get this? Generational matchup pala to, pero Ice Cube. Oy! Nako po, unang tira galing sa Lasal dito para XQQ down. Very important kill pare. Si XQQ, lagi na lang siya nauhuli bigla-bigla, ah. Kung ako dito, medyo matitilt na ako ng paunti-unti, ah. Pero yun nga, yung mga tropa nga natin sa Taft, sila yung nangunguna ngayon. At lalong-lalo na, anong day ba ngayon? Anong araw ba ngayon? Friday! And for sure, Thursday, sobrang enjoy na talaga sila. Putting it on to 4 versus 3, lamang pa rin ng Falcons, and they want this to happen. Grabe, Ice Cube has to be careful dito sa CR, pero Shady hindi na spot na lumabas ulit si YCK. Nako po, YH nakuha pa si Ice Cube, no control sa CR. So kailangan na lang magsama dito si Dola at si Rambo, pero hindi sila makakasama dito. First shot galing kay Rambo. YCK spotted, CR, YH, nako po, kailangan niya ng tulong dito, pero lilikuran ni Dola. How have they made this happen? YCK, masispray pa nga. Tito Rambo is here! I mean, ito the spray connects. The pray, talaga nakuha agad nila yon. At pag yung dalawang yan nag-combine, Diyos ko, patay talaga yung kalaban mo. At yung ginawa, yun yung ginawa nila Rambo. And with that, yung oras natin, yung score, 6-6 already. And it's just for us. We have no idea who's gonna win this. It can be Falcons. It can be EP as well. At oras na talaga makapagsasabi kung sino talaga makakakuha nga dito. And just like what you've said a while ago, ito na, ginagawa na yung Falcons yung boost na hinahanap mo kanina na hindi ginawa ng EP. Yun nga, EP, a lot more lax pagdating nga dito sa Vents play. Pero grabe, Falcons getting back into the swing of things, 2 versus 3. I mean, pag nakaka 2 versus 3 yung Falcons, parang nire-re-energize sila dito. Yeah. They feel like they are back in the game. Especially si Rambo pa, si Tito Rambo. The longest standing member ng roster na to, pare. Kasama na dito si Shady. Kumbaga, isipin mo, no? Ito talaga yung maratagal si Shady. 9 na taon, pare. Ang tagal na rin niyang Nabutan niya kay Wara. Yun nga, di ba? Pero syempre, walang tatalo kay Kuya Aris. Yun naman talaga. Oo. Yun naman talaga. Kumbaga, kasama siya sa dev team ng Yun nga. Walang tatalo sa OG Swiss Army knife ng PH, pare. Yung kaya mag-snipe, kaya mag-rifle, kaya mag-call. Gusto mo ng mga medyo thunder, shoutout ka pala kay Kuya LG. Yun, ay congratulations kay nakita ko yun. Boss LG. Oo. I called it na siya yung magiging coach ng Pac-Mac pa. Pero ito na nga mga tropa, nagbabarila na Amino dito. Makakapitas ng isang on the first ball. Take it down, Kimbo right now. Dola getting tagged. At least being flashed out. Ito na yung oras nga na kailangan nila mag-reposition kasi wala naman sila idea kung nasa ba yung mga kalaban nga nila. And with Ice Cube all alone here in A, sige lang, bahala na kayo. If ever may papasok dito, papatayin ko. Pero nasa ba yung iba? Diyos ko, nasa may gitna pa. And it's just, probably B na talagang gusto nga nilang pasukin nga ngayon, which is, ito na, dire-diretso na. Ayun lang, bumalik si Rambo all the way into CR, pare. So wala na silang drop down papunta dito ng passage. It is gonna be a 4-man play dito sa A-side. YH spotting itong si Sadie despite being behind a metal pole, pare. Headshot pa rin. At Evolution Power, quick B hit lang. And yun na nga, nagre-regret na si Rambo, pare, na umalis siya dun sa vents. And ito na nga si Ice Cube, di ba? Iniwan nila kanina, pero Diyos ko, buhay na buhay pa! Uy! We'll actually get that second one right now. And might as well get that third. Pero sabi ng XQQ, that's not gonna happen. 7-6 already, and EP, 3 more score. They're gonna win this. For the record lang, sinabi ko sa simula ng game natin, it is gonna be OT. And nararamdaman ko namin kasi back and forth yung game natin. Mag-chess na lang kaya kayo. Mag-chess na lang yata, matihan na lang yata to. Oo. Pero, medyo umiinit, medyo bumibilis actually. I mean, kanina, ang daming dead air, yes. Pero for the side of Team Falcons and EP, iba rin talaga pag Chinese team ang umaatake. The pacing is different. Iba yung priorities nila pagdating sa mapa na to. Fully avoiding vents, pero nakakakuha pa rin sila ng map control kahit papaano. I mean, in terms of tempo, EP talaga, no? Kumbaga, pressure. Yun rin talaga. For the side of Team Falcons, they really need to keep up. Kasi multiple pressure points ang ginagawa nga dito ng EP na talagang doon sila nag-crumble down. But for Falcons, nagagawa naman nila ng lunas to. Pero, mabilis mag-adapt ang EP bigla sa next round. Iba na naman. Pero tamang standard defense lang galing dito sa Falcons. 3-2. No, dalawang tao dito nasa loob ng east side. And I think na-recognize nila na walang nagbe-vents.
dito sa Evolution Power. So pinapabayaan na lang nila yung Yeah. CR dito. I think responsibility na lang ni Ice Cube kung may lalagpas doon o hindi. Pero YZK, ay gusto nila gawin yung ginawa ng Falcons kanina pare, nararamdaman ko. Si Rambo kasi siya yung hari ng Vinstall eh. Kumbaga, wala siyang kalaban doon. Mag-isa lang siyempre. Yun nga lang, that is Kimbom. He's gonna catch one. Wise is now down. Pero yung nga lang, Mino, Kamunti, pa, if ever, magkikita pa sila dito. Less than a minute left in the clock right now. Mukhang papasok na rin sila. Sasabayan agad sila din ng YZK. Eto na, magsisimula na yung distraction play na talagang lilituhin na naman nila. Saan pa talaga magpupush yung mga kalaban nga natin? Pero the amount of delay na ginagawa nga dito ng FAL is just them trying to get Uy, that Shady. time away. Ito nga dito ngayon sa Falcon. Pero meron pa rin talagang lason ang mga players nga dito ng Falcons. Pero yun nga lang, yung lason na yun mawawala na because Zay, YZK, XQ, sila ang nakakuha ng mga kills. Hindi napansin dumaan sa smoke. Shady, no idea na meron na palang dalawang tao na nasa loob ng shutter. Sayang yun, ang ganda na ng delay ni Kimbom dito sa lockers kasi Yep. lugi si Mino dun eh. I mean, naka-AK siya pare, Oo. not the best wall-banging weapon dito sa Crossfire. And naka-M4 si Kimbom, the best wall-banging weapon sa buong laro na to pare. And unfortunately, all that delay was for naught dito. Pero sobrang silent din eh, no? I mean, dalawa yung pwede niyang mahuli din dun eh. Grabe yung delay eh. Pero for EP, ang bilis yung adjustment nga nila, lumipat sila sa kabila at nahuli agad nila yung mga kills na yun. I mean, ilan na nakuha nila doon? A minimum of 4, minimum of 3. And with that, 8-6 already. And if ever you're in the shoes of Team Falcons, look at that, look at Shady. Galit na, pre! Napawisan na pare. Pinapawisan na sa galit. Grabe. Uy, okay, why not? Sige, tuloy-tuloy nyo lang. You have to push. You have to push in dito sa MR if you want that to work. Pero Zay makakakuha ng dalawa. And YH, nakita si Dola. That moment of hesitation yung nagro-ruin sa kanilang MR push. And Rambo, makikita si XQQ pero wala na to pare. You don't want this to happen if ever you're into the side of Falcons right now. Pero yun nga lang, isa na lang matatapos na to. Pumunta tayo sa game number 3. Okay na game number 1, mani-reverse sweep ata tayo. Ako yung nagagalit pare kasi the point is, pag magpupush ka ng MR, yung dalawang players na Commit! haharap, kumumit kayo, kailangan nyo nang umakyat dun sa Oo. taas, men, gulatin nyo. I mean, kaya nga tayo may tinatawag na high ground advantage, di ba? Kaya They nga. have the high ground, they have the advantage. Pag yun pinagsama, sure win yun. Grabe, men. I mean, kung makita yung ulo nyo dun, edi control. Oo. Ayun, wala na yung ulo nyo. O wala na, crouch ka na lang. Crouch ka na lang, ganun-ganun ka na lang pare. Wala namang prone dito, di ba? Crouch lang talaga. Pero yun na nga mga tropa, isa na lang o isa pa? Ikaw ano? Isa pa, Uy, sabi isa ni pa, Rambo isa pa. pare. Main Shady, Uy! getting the kill dito kay Zay. Random Oh! 8 take. Nako po, Rambo nagpakitang gilas gamit ang kanyang Cyber YZK! Oh my Nakuha God! na tatlo! Oh no! That is huge and that is a disaster for the side of Team Falcons. That could have been a win. Sa side nga dito ng Vietnamese team right now. Pero sabi ng EP, hindi na. Reset muna tayo. Kanina lumalamang kami pero ngayon 2v2 na. Grabe. I mean, Kimbom na lang mag-isa dito. XQQ. At si YZK pa yung magsasandwich sa'yo dito pare. And it is all on Tito Rambo para i-bail out ang Falcons for the third time dito sa mapa natin. And let's see kung kaya niyang tapusin to, kung kaya niyang ibalik ang Falcons in contention dito sa subbase, in contention dito sa series natin. Pero Evolution Power hindi gumagalaw. YZK nasa loob ng Dark Room spam. Dito kay Rambo. Rambo spotted. XQQ nakatutok na sa passage. YZK is gonna get it. And Evolution Power, another Chinese team in the semifinals pare. They made it happen once again. Yung tatlong Chinese team na nandito, sila ang nanalo. Pero props pa rin syempre for the side of Team Falcons na sila pa rin talaga pinahirapan nila yung mga players dito ng EP. First score is 13-11. Nakuha nila yung OT second game. That is a huge win for the side of EP. The score is 10-2. Men, one-sided. Pero pagpunta naman dito sa game number 3, a clean reverse sweep that EP did. Nangyari din dapat nangyari. Panoorin mo natin itong highlights.
At ayun na nga ang katapusan ng ating third series of the day, Ba't ka malungkot? Falcons. Malungkot ka eh. Unfortunately, gusto ko makita ng Falcons sa semis, pare. As much as I love itong EP, man. Oo. XQQ, bro. That's the homie, Yeah. pare. Super rookie natin dito. YZK performing as expected, no? The Yeah. consistent monster dito ng Evolution Power. But man, I really wanted to see yung Falcons Yeah. going into yung Same. top 4 considering na, ayun nga, would have made it for a good story si Kimbam. You know, umabot ng semis. Oo. And ayun nga, would have been a nice story. Pero yun nga, nung tail end na siguro ng sub-base game natin, dun talaga natin napansin yung kulang Oo. ni Lucas dun sa mapa na yun. I mean, Kimbam, granted, he had a very, very good game. Ang daming positions na pwede kong sabihin na, matatalo ni Lucas to. Yung Pero, ganitong angle. Oo. pero at least for the side of Falcons, syempre, they Props pa really rin. tried so hard. Huge props nga dito nga kay Kimbom. Not to the fact na back then, yes, sila talaga yung magkakasama, yung full-on 5-stack, and yes, napunta ka siya sa sub because Lucas came in. Pero syempre, on to these games, they tried so hard. Grabe pa rin talaga yung pinapakita nga dito nila Shady together with Ice Cube. And for the side of XQQ, man, to be honest, talaga napanis nila to. Oo. Kahit papano, pinakitaan sila ni Ice Cube onto XQQ. Pero it happens, syempre, a lot of mishaps, a lot of misplays together with all the kills na could have been and wins the side nga dito ng Falcons. But at the end of the day, it's just EP getting that reverse sweep na makukuha nga natin dito. And in terms of stats, syempre, on paper, mas mataas talaga yung Falcons. Yes, pero what if nandito nga si Lucas? It could have been a different story if ever napunta tayo sa game number 3. Pumunta tayo sa game number 3, pero leaning towards ako sa Falcons. Gusto mo hot take? Sige Gusto mo lang. hot take? G lang pre. Kung nandito si Lucas, 2-0 to, pare. Yeah, pwede. Yun yung difference talaga between between him and itong si Kimbam. Let's take a look at yung sub base, of course, 10-6. Obviously, laking kulang pare, but at the same time, a valiant effort galing dito sa Team Falcons. And still, I mean, you can compliment no yung team na to, that's for sure. Probably na-handshake nila yung evolution power ngayon. Sinasabi nila, kita-kits na lang tayo sa Riyadh, pare. Oo, sa Riyadh na lang Si talaga. Riyadh. Kasi feeling ko alam na nila na meron na silang ano dun eh. Oo. Kasi kawawa yung CFPL men, pagbalik nila, doon nila ilalabas yung galit nila dito. EWC nila din talaga, doon na lang sila. Pero yun nga, alam mo na, MVP of the day. Dito naman si YH performing really good at KD of 1.38. And syempre, in terms of everything, at least, positibo pagdating nga dito. And in terms of pagdating nga dito sa Team Falcons, once again, end of the story, they tried their best. Pero yun nga lang, lacking sila ng isang core player pa rin eh. Yep, and especially para dun sa map number 2, no? I feel like dun talaga bumawi ng momentum itong si YH at si Zay. And yun nga, no, medyo nang naramdaman na nila, mas naging komportable sila dito sa stage because of that compound game. Feeling ko pagdating na sub-base, they're like, okay, kayang-kaya natin to 100%. Na, yun nga, if I'm hitting my shots, especially itong si Zay, no, yung sinasabi ko nga, the straight-up cyborg, kumbaga, from time to time, ayun nga, napakahirap talagang pumasok sa mga usual na angles na nakukuha nyo. At saka dun sa mga positioning din na ginagawa nga ni Kimbom nung nasa GR side nga sila onto that doors is just meron tayong mga chansang alam mo na kayang-kaya ni Kimbom yun eh. Pero it's just for EP, there are 3 steps ahead of Kimbom. They know na merong tao doon and halos hindi nga manalo-nalo si Kimbom doon sa area na yun. Pero for the side of EP, there's a reason kung bakit sila yung first runner-up ng CFPL. One of the best teams here in China. And at the end of the day, tuloy pa rin ang win streak dito ng Chinese teams. Tatlo na nasa semifinals natin. We have Baisha, we have All Gamers, andito rin yung mga players nga which is ang EP. Up next, it's gonna be First seed. First seed, pare. oh, yun nga, first seed, ang pinakamalakas. 3-2 naman yung score nila, yes, pero syempre champion pa rin sila. Dito ang KZ, and they're gonna be up against a Filipino squad, Ubek Maniac. Ito na yung inaantay na nakararami. Yun nga. Yun na rin yung inaantay ko, men. Save the best for last. Save the best for last, pare. I've been waiting for Ubek Maniac to play all day dito, pare. Kasi napaka-exciting nila na maglaro. Even yung mga Chinese fans actually recognizing kung gaano kagaling yung Ubek, no, for how young they are as a team dito, pare. And it would make a very, very nice article, pare, kung natalo ka ng Ubek Maniac at KZ, pare. I mean, ito syempre, di ba, if ever top seed, syempre, ng mga Pilipino, itong mga tropa nga natin, once again, we have Arcilia. I mean, yes, sayang na din talaga yung nangyari nga kanina, pero it happens. Pero may but yun eh. Kasi
baguhan si Cetra. Oo. Paano pa kaya pag yung roster na to na matagal na magkasama, Oo. last year pa. Pero yun nga, di ba? I mean, Cetra, being new, pero yung performance niya, parang map hindi 2, bago, di ba? Grabe yung map 2, pare. Nagwala si Cetra doon. And syempre, what more nga, like what you've said, na matagal siya dito sa scene, kumbaga yung comfortability, doon yung pag-uusapan nga natin eh. Pero yun nga, move on na lang tayo sa mga bagay-bagay, lipat tayo again sa next game. We have Ubek Maniac versus KZ later on. Expect the unexpected. Kumbaga, pagdating dito, sabi nga nung ACL 2025, creating the impossible. Yun nga. And The impossible might happen. oh, di Dito, ba? pare. So, titignan natin. Of course, feeling ko yung KZ, no? Looking at yung maps ng KZ at yung Ubek Maniac, madaming overlap na nangyayari. I think KZ really loves playing itong sub-base. Ubek loves sub-base, pare, considering na Cebuano nga sila, pare. And I would say Black Widow could be up there. Ankara could be a comfort map as well, para nga dito sa Ubek Maniac. Pero titignan natin. Nakita ko, I know you're laughing, pare, pero pag nakalaban mo yung mga Cebuano sa sub-basement, hindi ka talaga makakasama. GG na talaga, pre. I mean, lalong-lalo na pagdating nga dito sa KZ, yes. I mean, if ever, chinek mo rin naman yung last na CFPL nga nila. Yes. Dito yung score, a really close one. Closest final. Sobrang close nung grand finals na ngayon, and they're gonna be up against naman din, syempre, yung... Another close finalist. Kumbaga, yung yung EP ng Pilipinas. Yan, yung EP ng Pilipinas, which is itong UM nga. So, ayun, makikita nga natin kung paano talaga ipapakita itong lakas nga nila dito. Anything can happen, lalo-lalo na itong mga players dito, comparing sa Arcelia, kumbaga, sanay na sila eh. Sanay na sila Mas sanay ito, man. sa world stage. And I feel like yung, especially after ng December, ang kanilang bomb out dito sa group stage, feeling ko talaga they're going into this year with a different hunger, pare. Yeah. Kasi, yun nga, nalasahan na nila, uy, parang maganda dito Masarap maglaro sa international stage, masarap, pare. So, they want more, basically. Oo. Which is yun yung maganda, lalo-lalo na if ever you have younger players dito, iba yung fire, iba yung hunger. Iba yung apoy, no? Iba yung apoy for you to win. And yun lang din talaga yung kumbaga na pwede magliyab eh. And syempre, pag nagliyab nga tayo, wag lang tayo mag-overheat. Kasi pag nag-overheat tayo, yun din talaga yung start nga ng mga pagkatalo nga rin natin. Pero right now, sa side ulit ng EPN FAL, still, congratulations for EP for continuing the streak of the Chinese community. Yeah, well-deserved naman. Hindi naman sila yung may kasalanan kung bakit Lucas broke both of his hands. So, ayun nga, it's still, it's still a series that you have to win, pare. Grabe, no? Napaka-heartbreaking nun, sa totoo lang. Napaka-heartbreaking nun. Hindi lang isang kamay, kundi dalawa, pare. Paano ka maglalaro nun? VR. VR. Yeah, yun lang talaga. Feeling ko. Wala Paano na tayong choice dyan. paano ka pagtatalon patalikod nun, pare? Tatalon ka rin nakaganon. Oo, wala natin. Yung silent backwards hop would be very interesting kung makita natin yun sa VR, pare. I'll ask you, favorite series so far din sa tatlo? Ito. Ito, no? Ito. Same. At ganun lang. Ito lang yung pinaka-close na series. In-expect ko talaga na matatalo lang yung next up. No offense sa next up, no? Pero in-expect ko lang talaga matatalo sila 2-0 considering yung inexperience nila I mean, AG is sa still world AG, stage. man. AG is still AG. ZQ is back, pare. Oh. Nakita niya na, teka lang, natatalo kayo masyado, men. Pabalik nga ako. Step in na. Step in na. Si Even na lang kulang. Oo, Honestly. kompleto na. Kompleto na yung OG squad dito ng AG that had that almost Cinderella run, almost golden road para sa kanila dito na panalo nila lahat ng tournaments except for the last one which was won by Baisha Gaming. That is actually painful. Painful na painful natin. yun, pare. Pero I really need to recover from that pain at talaga mabawi na lang yung mga nawala nga dati. Pero once again, same thoughts actually na this is one of my favorite series na nakasya, of course, na to the fact na ito yung pinakamatagal. Yeah, ito yung pinakamatagal, man. It's not a quick 2-0. And, I mean, I would say yung Arcelia series as well, considering na kung gaano ka-impressive dito si Zetra on how he performed dito sa stage, with his limited experience. Natatakot na ako para sa mga teams dito sa Masters na kailangan kalabanin si Zetra, pare. Oh, I mean, nung prior Masters pa lang naman, nung Sunday's Rooms, naaasar na lahat ng team sa kanya, including Macta, nung nakalaban nila ng Black Widow ang Sunday's Rooms, natalo sila dun, pare, dahil kay Zetra. What more kung nakatikim na kasi Zetra ngayon ng international
taste ng ganitong klaseng stage. Iba rin talaga eh. I mean, to the fact that this is his first, babalikan lang ulit natin to, this is his first one. And ganito yung performance niya. What more kung talagang matagal na talaga sila dito? Kumbaga, the foundation is there, the playstyle is there. Pero yun na nga, here we go, next series, ito na yung pinaka-antay ng mga Pinoy, pero check muna natin yung interview on stage. Hello， 大家好，欢迎来 Welcome 到 back 赛 to the 后采访 stage 环 for 节， the 我是今天 post-match 的主持人 interview. I'm the 我 host 们今天 Nini. 的第三场 And BO3的比 first 赛， of all, 在这边要恭喜一 congratulations 下 EP 战 on 队是 EP 拿到了 for 本 winning the 场 third 比赛的 game. 胜利，以大比分2-1 And this 战 is 胜 a 了 landslide Team victory, Falcons。 2-1. 这场现在给到了我身边的 And the YZK， MVP is 来给所有的 CFPH 们打 YZK. 招 And say 呼吧 hi to all the 大 Safers. 家好，我是 EP。 I am YZK 上 from 一场 EP. 双方两队在交手的 So 时候，应该是 for 去年 the 的 last game, CFS you are 了， last 对不对？ faced each 这一 other 次呢， at 其 the 实 last 他们 year's 阵容 CFS 上是相 2024, 互 and 的 this 做出 time 一 they 些 have made 调整， some 感觉 roster 再 changes. 次 Do you 交手 feel there 和 have been 之前 some 相比， significant 有没有 difference 什么比 compared 较 to 大的变 before? 化吗？东西有改变嘛，包括 I think they have some differences in their strategies. 因为其实很多人都认为啊， And 他们 many 这支队 people 伍可以 think 说是越南和 FAL 菲 is 律 the 宾赛 strongest 区当 team 中 from the 最 Vietnam 强 and the 的一 Philippines 支队伍。 regions. 你个人怎么看呢？ What was your take on that? 确实吧，因为 I think they are pretty strong. 确实厉害。 They have their own 确实是 skills. 厉害啊！前面两位解说老师也有分到，也有 And 说到啊， also 就是他们队伍也很强嘛，在分 Said 组 that 完毕 they 之 had 后， very 知道 good 我 strengths, 们要跟他 and 们在 when 一 you 次 found 交 that 手 you'll 一决生 be 死的 facing 时候 them，in a do or die 什么感 match 受？ after 什 the 么心情？ after the group draw, did you feel any 挺 pressure? 好因为 I think 抽 there's 了 not much 挺强的 pressure. 嘛然后 I think they are strong opponents. When we have 会更想 pressure, 打好 then we have the motivation 那 to 今天 win. 交手的时候，确实有感到压力 And 吗？ also, do you feel any 有，这边 pressure 这个 in today's 挺 game? 准的。 Yes, 第一张 actually. 地图啊， On 上来 the 的时候， first 其实在 map, 上半 the- 场看到我们丢了一 On 个 the 非 first 常 half of 可 the 惜的一 game, 个4 EP 打 lose 2的 a 优 4  势中 versus 2场局 mid 啊， to 那 late 一分是 round 出现了 clutch 什么样 game. 的问题 What 呢？ went wrong there? 那分是我们自己沟通失误， That because of the in-team communication 然 went 后在 wrong. 换边之后呢，也 And 有看 also, 到我们有 after 出 we 现得分 switched 荒5-6， sides, 赶紧交出 we 一分 faced a 暂停 scoring 啊。 challenge 那一 after 分的 switching 暂停，大 sides 家的沟 at 通内容 5是 to 什么呢？ 6. So 主 EP 要 called a 是调整 timeout. 一下 What 残 was 局的一些细 discussed? 节嘛，就是不 We 着急嘛 discussed about the 不 details 着 about 急， the 慢慢 clutch 的一 game, 步一 and 步 we 稳着 just 脚印 cheer 来 each 打。 other's 在 up 8-9 的 and 时候， calm 因为 down. 对方是率 And 先 when 来 it 到了 was 局点， 8那 to 一 9, 分 there 是 was 大米和小七七应该算是完成了一个2-4 Mino 的反击， and 为队伍拖进了 XQQ 加时啊。但 pull 其实 off 两边 to 打的还是 2 非常 versus 的 4 焦灼 clutch 的， to 可 put 以 the 分 match 析一 into 下 the 原因吗？ overtime. What was the game so 就 neck 是 to 其实 neck? 大家输赢都是输在一个人头或2个人头， I 就是一些 think 中 that 残局嘛， when 所以 we 说看起来 lose, 非常的焦灼。 sometimes 这些都 it's 是 because of the 残局 clutch 胜 game, 利 so 基本 the 上就 clutch 先 game 无 is the 开。 priority. 但是 And 好 we 不 have 容易 50, 追进到了加 50-50 时，最终 possibility 是 to 没能 win. 拿下第一图的胜利，会不会觉得有些 And 可惜？ after the first map, did you feel 可惜， any 可惜， pressure or 赖你 feel 了，没好 pity? 好再发 I 挥 think 一 it 下，是不 was 是？第 my 二张地图啊，可以看到全 responsibility. 员 And 状 on 态 the 回 second 温，而 map, 且发挥都比较 like 平均 everybody 一 is 点啊， on 是不是感 fire 觉好像状态 and 也好 everybody 一些 found 了？ their own performance. 对， Did 有 you, 可能是 everyone 慢热的 is 时候， everyone 然后 feel 第二 better? 组慢慢大家手 I 感 think 回 it's 来了。 just because that 而在 as 上 time 半场， goes 我 on, 们保 everybody 卫 just 方是 finds their 直接8 shape. 比1的非常大的 So 优势 we 啊 have a 这 very 一张地图，你觉得我们 strong 自己的队伍的优势点在哪？ competitiveness in 我们的优 this 势点 map. 就是继承了上次 And our strong CFS point 的 is 玩法， that 因为大家 we 确实 follow 很久没有 our 玩过这 style 个 in 老 the 位置地了 CFS 然后给的时间也不 2024, 是太多，基本上就 and 是 we 之前 don't 很 have 好的 much 面对 time to practice 但是 more 对于这 skills, 张 so 地 we 图 just 还是 follow 研 our 究 own 的非常 routine. 透彻， And 原 we 先 have 我 a 们 lot 一 of 些战术打 skills 法 on 运用 this 起来 map 也是非常 compound, 奏 and 效， we have 在上 our 半 own 场的时候就拿 strategies. 到了很 In 大 the 的优 first 势， half of the 其实 game, 有 we 做 have 什 a 么具体的一 landslide 些防守的 advantages. 思路吗？ So do we have any strategies 就 for 赌嘛，赌到 defense? 就赢嘛，然后今天基本 So 上 we 都 just 赌到了。 Gamble 今天最后 on 一张地 their 图潜 strategies. 艇，我们也 And 知 on 道 the 潜 last 艇其实 map, 在 it 以往 was 应该说是对 sub-base. 面 So 非常厉害 previously, 的一张图， it was a very 给到我 strong 们 map 在 for 舞台 our 上的一个表现， opponent. 赛场的表现确实是让大家非常的惊艳啊！ They 今天有 had 做 very 什么 good 样的一个变动 performance. 针对他们吗？ And so, do we 其实 did we 前提 make 就是 any 纯纯的就是临 strategic 场的因为大家 targeted 我们可 measures? 能并没有准备太多关于这张地图的东
Actually, we didn't prepare much for this map, but we have our instant reactions, and during the previous 这张地 training, 图上面 we just 呢， bring 两 out 边 our 打的也 best. 是有来有往， And 能不能分析一下？ also, the 感 game 觉 was back 哪 and 一些 forth. 地方对面到底给到我们的压力比较大？ So, in which area did the opponents pressure us most? I think they have pretty new strategies. They have new tactics, so we 那我们 didn't 有针 see 对性的 that 做一些 before. 临场的调整吗？
So do we have any instant measures to cope with that? 还是自 We 己 just 努力了，靠枪法取胜 work on 啊。在 ourselves. So 9比6 everybody 的 just 时 bring 候 out 是来到了 their 赛点 best. 局那一刻，你的 And 发 when 挥 it 非常 was 关 9键。 to 当时是你 6, 跟小鸡鸡完成了一个 Wadiki and 2-5-5 XQQ 的 pull 残 off 局， a 在 A 2 控的位置 versus 先拿 5, 下了一个3 and 杀，然后双人 Wadiki 配合 got 的 a 完成 triple 了 kill, 收 and 割。 together 可以复盘一 we 下当时的 pull 情 it 况吗 off. So can you briefly break down the round for us? Because first we went to A, and then the opponent gave us the opportunity, they made 今天这一 mistake, 场 and 比赛 then we 最终 finished 也 the 是不 clutch. 负众 And 望啊，拿到 finally 了比 you 赛的 live up 胜利。 to 在第一局 expectations and took 失 the 败的 win. 时候， Even 确实 if 是有看到 we 咱们 missed the first 马 map, 队啊，这有点拉拉脸的意思了。有什么 our 想要 team 对他说 leader 的？有什么想对粉丝说的 also 吗？ was disappointed. So do you want to say something to our teammates and also to our fans? I think we need to have the pressure, and also for our fans, I'd like to thank you for your support, and also for all the savers cheering online. And also we want you to cheer up for the last 好， Chinese 感 team, 谢 and we want 感 to 谢， secure 我 all 们可以 the 知道我们的采访，也再 Chinese 次恭 team 喜 to 一 the 批 grand 拿到了 finals. 本 And 场比赛的 congratulations 胜利。 again 我 for 们也 winning 是稍事 this 休息一下， game. 待会儿不 And 见不 we 散。 have a short break, and we'll be back soon.